Ay, magandang, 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 magandang gabi sa inyong lahat. Ito na nga, magkikwentuhan na tayo patungkulo dito sa issue. Issue ng PDEA. Ako, meron akong babala, ha? Meron akong babala, ha? Kung kayo ay malambot ang inyong mga puso, kung kayo ay madaling masaktan, ah, hindi po kayo ano, ah, nararapat sa banateros. Yun lang. Ha? O, oh, ayan, si Coach Oli Official. Sino kaya itong Coach Oli Official Editor nito? Siguro, siguro. Ano to, no? May ganon, may ganon. Hindi, alam mo, ito lang ha, wag ko kayo dito, wag ko kayo dito sa channel kasi dito sa channel natin, ha? hindi ho ito ah uh, people pleaser na channel. Hindi po ito yung uh, tipo ng kung ano yung gusto ninyong marinig, yun po ang aming sasabihin. Hindi ho ganun ang uh, siste dito sa ating uh, YouTube channel, okay? Ang ating pong uh, YouTube channel ay nabanat ba, lalong-lalo na ho ha, ah, ang uh, Banat Bay kasama ko si Coach Oli at si Boss Dada ay napaka truthful iga nga. Uh, real talk. Kung masaktang kayo, aba. Ba't tayo bagawa? Ganun talaga buhay. Hindi namin kayo bobolahin. Yun lang tayo sa katotohanan, ha? Doon lang tayo sa totoo. Huwag na tayo magpaka-showbiz-showbiz dito. Okay? Boss Dada! Congrats sa atin lahat. Wala namang si si Banat Bayon eh. Si Paolo Contis ang naando kanina, hindi si Banat Bayon. Ah. Ito na, simulan na ho natin ha. Ah. Doon tayo sa tama. Kahapon na, ah, tama ba? Kahapon? Ah, kahapon ay O, oh, kaganina. hindi ako sure. Ah. I think kahapon, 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 Sunday. Ah. Eh meron pong uh, naglabas nito. Pakita Pakitaw natin. Ayan, ayan. ito, o ayan. O, kita natin 'yan. 'Yan po yung di uh, umano Confidential Philippine Drug Enforcement Agency pre-operational report. Hmm. May nilabas na ganyan. Tapos may nilabas din ni Generi. Oh, ito naman yung authority to operate. Oh, ayan. Nandyan po yung mga sasakyan na gagamitin. Nandiyan po yung uh, kung saan na uh, magkakaroon ng operation. Meron daw operation itong PIDEA. Ano hubay itong papel na ito? Etong papel na ito ay nagpapatunay na di umano meron dapat gagawing uh, pag-ooperate uh, dito sa nagngangalang Bongbong Marcos. At uh, ayan o. No. Kaya lang alam nyo, nung aking binabasa po ito, Actually, nung una ko natanggap ito, nung sinin ho sa akin ng isang uh, kusino man, no? sinen sa akin, medyo merong bahagi sa akin na nung tinanong ko, parang medyo hindi kumpleto. Okay? Tinanong ko, bakit una-una sa lahat, di ba ho, usually pag kami ganyan, ang inilalagay na buong pangalan eh, y yung target ay buong pangalan. Hindi ho pwede yung alias lang dahil syempre kailangan talaga ma-identify correctly and especially sa court. Kaya nga medyo nung tining ng bongbong Marcos lang ang nakalagay, tas bonnet. Parang it's a little bit informal. Okay? Na hindi pa pwedeng gamitin sa mga korte. Usually kailangan talaga yung full eh. Okay? Pangalawa ko napansin dito ay yung control number. So idoon sa control number, medyo sandali-sandali-sandali. <laughs> Meron naman po tayo mga kilalang mga organic na o, o uniform personnel uh, na from PDEA, NBI, hanggang sa kapulisan, hanggang kasundalahon, meron na tayo mga kilala. At pinagtanong-tanong natin, sabi ko sa kanila, ano sa tingin mo itong ah uh, ah uh, ganito? Yun kagad ang una nilang napansin, yung control number at yung full name. Ito, tinanong ko ito sa mga ano ha, sa mga mga expert, okay? Sabi nito ni Paul uh, Cadelina, boss in some case jan doe are accepted. Tama ka diyan. Pag hindi identified, masyado yung tao. Okay? Tinanong ko rin yan eh, di ba? Minsan alias lang ang nilalagay para hindi masyadong ano, hindi ho. Usually talaga full name. Bakit? Kasi nga lalong-lalo na pag yung tao na yon ay kilala sa society at alam naman talaga kung sino. You know ang uh, you know ang uh, eto ay kayo magagalit. Okay? Wag ko kayo magagalit. Ito ho ang sinabi sa akin. Kinikwento ko lamang po sa inyo. Para ho may mga pinagtanungan nung tayo nito eh. At ang kinatataka nga yung control number. Ang sagot sa akin nung ilang mga mga kakilala nating mga opisyal sa uniform personnel, usually yung control number na yan pag inapruban tsaka nilalagay yung control number kasi for data keeping uh, kailangan database nila ho yun nilalagyan ng control yun ang purpose ng control number so kunwari meron operation proposal ito ay parang ang dating daw nito proposal pa lang daw ha yan ang, sinasabi dito proposal pa lang so ibig sabihin hindi pa ina ng entire PDEA authority. Yun ang sabi. again, wag kayo magagalit sa akin, ha? ha? Ito po'y kwento lamang sa akin ng mga tagaloob na kakilala ho natin sa ilang mga ahensya ng gobyerno. Sa so, ibig sabihin, meron isang tao na meron siyang info. Okay? Sino ho yun? Yung team leader. Ayan. Yung team leader, may info siya at yung noted kung sino man yung witness niya na info na meron siyang nakitang uh, probable cause na si Pangulong Marcos, o at that time, di pa siya Pangulo, senator pa lang siya. Eh, wala pa nga hong uh, senator na nakalagay dyan. Eh, I, I real really don't know. Dapat, proposal pa lang, tas isasagmit sa PDEA. Then, tsaka yung pipirmahan, lalo na nung uh, kanilang pinuno, tapos lalagyan na huyan ng control number. Okay? Yan 'no yung sinasabi ng uh, mga nasa loob na nakausap ko. So ang sabi nila, malamang ang papel na 'yan ay proposal pa lang nung team leader. So team leader pa lang ang nagsasabi or nagdid- nag- uh, nag- uh, describe doon sa tao na 'yon, na particular na tao na 'yon. 'Yun ang sabi sa akin. So tinanong ko, so ayan ba eh sa tingin mo peke o hindi? Ang sagot ka agad, alam mo, sana hindi tinanggal yung pangalan ng team leader. Kasi yung team leader ang siyang magpapatunay at siyang may ebidensya kung ano yung pinangahawakan niya na katibayan kung bakit niya inilagay yung pangalan ng certain na tao. Sa pagkakataon nito si BBM. So yun yung tinatanong. So sabi dito, Sir Band, ba hindi daw yan na-approve dahil hinarang ni Maro siya kasi ang DILG secretary. Ayun ay, na nga. So yun na nga yung sinasabi natin. So ito po ay galing lamang po sa isang team leader. Ibig sabihin, hindi pa ho ito official document ng PIDEA. Binibigyan ko lang kayo ng konteksto. Ha? Binibigyan ko lang kayo ng konteksto kung bakit, ito, kung bakit nag-deny ang PIDEA. Kasi nga, hindi pa nila official paper ho ito at this time. Na naintindihan ninyo? Para lo, hindi ko, ito ha, baka na naman yung iba dyang tatanga-tanga. Meron naman tatangatanga dito, taas ang kamay. Yung mga tatanga-tanga, pakitaas ang kamay. Kasi iniisip nyo kagad kinokontra ko yung sinasabi ni Maharlika. Yung mga tatangatanga tanga pakitaas muna kamay. So sinasabi ngayon dito na wala ho silang ganyang papel. Wala pa ho silang ganyang uh, sistema, authority to operate. Okay? Kasi nga po, hindi pa inaprubahan. Nakuha ninyo? Kasi nga bago pa inaprubahan ng boss, kung ano man yung nangyari. Okay? Kasi papel pa nga lang ho yan eh meron pa lang isang team leader o isang mga nag, uh, mga informant o kaya eh, CIA of Asia, sorry sorry. Pidea operatives na meron siya nakita. Tapos pinapa-approve pa lang niya sa boss niya. Kaya nga wala pang control number at wala pang signature. Pansinin niyo wala pang signature niya sa baba. Kasi hindi nga po inapruban. So, automatic ika nga, automatic na ang sasabihin ng PIDEA, wala kaming formal na papel na lumabas na ganyan. Na, naintindihan niyo ibig sabihin? So, hindi na tayo magtataka sa denial ng PIDEA. Nagigets nyo. Bakit ka magtataka sa denial ng PIDEA? Eh, hindi nga nila na-approvean yan. Ibig sabihin, hindi pa nila official na inoperate. Gets nyo? So normal, sabihin ng Pideya, ay wala kaming ganyan. <laughs> oh, naintindihan nyo na ibig ko sabihin. Oh, mayroong pirma ba na tinakpan? Hindi nga. Nabasahin kasi. Ayan o, no, sa baba oh. coordination made by, received by, Iba ho ito, team leader, sinasuggest niya ito pa lang. Eh, paulit-ulit ha! Ah. Kaya nga napaka-importante dito sa papel na ito, ha? Ang importante sa papel na ito, sana hindi natakpan yung team leader. Kasi di team leader na which is siya yung pumirma, siya lang po ang makakapagsabi kung ano yung kanyang ebidensya. Na hindi niya ano natin kung ano yung kanyang ebidensya na bakit niya inilagay yung pangalan nung Bongbong Marcos na yon. <laughs> Importante po kasi yon kasi ang mangyayari niyan ididenay nat lang ng pideya yan. Oh, ayan, dininay na nila. Actually, sa totoo lang, meron niya akong na na nabasa dito na medyo In an age where artificial intelligence can generate realistic fake videos spurious documents and fantastic claims at having insider information the public is cautioned to be more careful in believing such fake news dito pa lang sandali intelligence artificial intelligence <laughs> Kailangan mo ba ng artificial intelligence dyan? Di ba? Mga kababayan, yung mga hindi tanga, kailangan mo ba ng artisip, artificial intelligence dyan? Hindi, di ba? Ang dali-daling kung sakaling sinasabi nila totoong peke. Ang dali-daling gawing peke niya, hindi mo na kailangan ng AI dyan. Bakit pinangungunahan na nila kaagad yung in age where artificial intelligence can generate realistic fake videos? <laughs> hindi chat, alam mo, hindi mo kailangan ng chat GPT dito. Alam ko yun eh. Gumagamit ako niyan, chat uh, GPT. Pag nagre-reklamo ako sa Facebook, sa Google, ganun. Gumagamit ako ng chat GPT na yan. Dito, hindi mo kailangan ng chat GPT dyan. Hindi mo kailangan ng AI dyan. E bakit nyo binabanggit dito yung AI, Pidea? Alam nyo kung bakit. Sinungungunahan eh, na nila pag may lumabas na video. Peke yan. Nagigets nyo? Sino nakakakuha ng paliwanag ko? O tatangat lang akalang talaga ako? Sige nga, ako nakukuha ko yung paliwanag mo. Ako sa dyan tatangat Hindi kita maintindihan. Sige nga, pakitaas. Ano? Naintindihan nyo? Tatanga-tanga ako. O, oh, yan. nag ko. Buti si jego Latigo, ko. Oh. Si Diego para I'm late. Rewind mo na lang. Naintindihan nyo yung sinasabi ko dito? Ito ang tanong dyan. Ano masasabi mo, Banat Bay? Totoo ba to o Hindi. Alam mo, hindi ako pwede magsabi niyan kung totoo yan o hindi. Bakit to? Hindi ako naglabas eh. Hindi naman o galing sa akin yan. So paano ko malalaman kung kanino galing yan? Di ba? Hindi ko malalaman kung totoo o hindi totoo yan. Basta ang punto ko lang dito iisa. Ano? Since it's going to be like that always. May lalabas, ididibang. May lalabas, ididibang. May lalabas, ididibang. Ano ang end goal? Ano ang end goal nitong lahat? Bibigyan ko kayo ng end goal. Sa tingin nyo ba, ang mga Pilipino magigising pa? Hindi, sagot lang ko kayo. Sa tingin nyo ho ba ang mga Pilipino magigising pa sa kabulagan nila? Yes or no? Ako, gusto nyo malaman ng sagot ko? Hindi na. Bulag na ho talaga yan. Bakit to? Ay put... Banat bay, tama na yung pagbumura. Sige na nga, tama na. Eh, ni, hindi nga sila naniwala nung ano sinabi ni Pangulong Duterte noon eh, na meron tayong adiktos na kandidato eh. Naniwala ba? Hindi. After two years, nagsalita, o after one year, nagsalita uli ang Pangulong Duterte, ano sabi niya, meron tayong bangang na presidente. Naniwala ba? Hindi. Because this administration already conditioned the minds of the people na sisiraan at sisiraan at sisiraan ng presidente. Kaya nga nanalo si Bongbong Marcos eh. Mantakin mo isang presidente, phenomenal yung pagkapanalo niya. Alam nyo kung bakit? For the first time in the history of the Philippines, meron tayong isang presidenting o kandidatong nanalong hindi nagsalita. Meron tayong isang kandidatong inignore ang lahat ng dibate. Meron tayong isang kandidatong lahat ng pambabatikos sa kanya tinanggap. Sa tingin ninyo, yung mga ganito pa ay magbabago pa ang Pilipinas? Sa tingin ninyo, magre-revolusyon ang mga Pilipino kahit lumabas siya ang balita na yan? Sagot! Hindi. Yan ang katotohan ng masakit. Yan ang katotohanang dapat tanggapin ng bawat Pilipino. Bulag na ang bawat Pilipino mantakin mo. Pagkatapos sabihin ng isang presidente na walang magagawang matino ang kumampi sa Amerika. Walang magagawang matino ang papasukin ng Amerika. After one year, puno na tayo ng EDCA. Sites. Anong ginawa ng Pilipino? Nagalit ba? Sinabi bang, ay sinungaling ka? binudul mo kami? Meron ba? Wala. Sharon Fortich, salamat Fortich, Fortich. Meron uba? ba? Kayo ang sumagot. Meron? Wala. Anong, ano pa ang ano? Panaw na siguro ba na't konti ko dyan sa Binas? Alam mo, ganito lang kasimple yan eh. Ha? Sabi nga nila eh, kahit pa lumabas siyang video na yan, walang uh, epekto yan sa sino mang nakaupo. Alam mo, alam ko na kagad ang palusot nila eh. Ngayon pa lang alam ko na, sasabihin niyan, peke yung video, artificial intelligence yan. Ah, <laughs> uh, yan kagad, ipubusta ko sa inyo. Pag yan lintik na video na yan, lumabas. Yan ang sasabihin nila, artificial intelligence. At yung mga tanga na isumada vlogger, mga tangang bayaran na vlogger, yan din ang bukang bibig nila. Ipubusta ko sa inyo, walang magbabago dyan sa mga tanga na yan. Mga vlogger na yan. Oh. Ganun pa rin. E eh, kita mo nga yung isang vlogger na nag-Marcos dati, na nag anti Marcos, tapos ngayon bubalik na naman sa kanila. Ganun sila katanga. Hindi, isipin mo to ha yung si Budo Lipunan. oh, anti Marcos. Noong una pala, Marcos loyalist. Halos mamatay, kakadila ng put ni Marcos. Ngayon, nag-anti Marcos. Tapos biglang ngayon, bumabalik na naman doon. Ano sabi ng mga follower niya? Ikaw lang ang nagsasabi ng totoo. Ganon nakatanga ang mga Pilipino. Napakarami ng tangang Pilipino ngayon. Kaya maniwala ko kay sa akin, masasaktan kayo at masasaktan kayo dito sa akin channel pagtanga kayo. Yan ang lagi niyong tatandaan. O ito, tulad nito, isang tangan to. Hi Banat Bay, ano masasabi mo about sa joint exploration ng China Duterte administration na nagka-issue sa Red Bank ng... Di ba kahapon, buong talakayan natin yon ng pinag-usapan natin. Tapos yan na naman ang tatanong nyo. O, oh, yung mga nagsasabi dyan, magpakalma-kalma Eto, inu muna tayo ng kape para lalo tayong kumalma Puso mo! Kala ko, alam mo, iba yung basa ko, J.G. Baray Napagano na ko, gusto mo! Anong puso? Wala ako noon! Ay, ne, ne, ne. Ay, sorry, Ian Nunez, hindi po ikaw yon. Hindi po ikaw sinasabi ako ng tanga. Sorry naman, sorry naman, sorry naman. Annalyn Jabilano, high blood ka na. Ay. Nakaabot din ako mag-live pang kape mo. Kalma lang. Madama, Annalyn, kalma lang po ako. Oh, anyway, eto nga ho yun eh. Ah, narot. Uy, mo. Amit pa, 12 months, 12 months ka pa. <laughs> Alam mo, yung patungkulo dyan sa pideya na yan, paulit-ulit na natin siya nasabi. Hindi ko maintindihan kung kung bakit may drama na nagaganap pagdating mo sa issue na yan. Kasi, alam nyo, hindi ho nakakatulong yung drama na yan. Yung drama may ilalabas, may teaser, tapos eventually yung video, akala nyo ba na, kasi yung sinasabi nung iba, Banat Bay, masyado naman kayo kasing atat kayong banateros. May tamang panahon yan. <laughs> Sheila Lawa, salamat po. Shaili Wallace. Ito lang sa akin yan eh. Kung sinasabi ninyong may tamang panahon para ilabas siyang video na yan. So, ibig sabihin, pinaplano ninyo. Kasi, ang, eto, eto yung ano eh. Eto, Marlon, uy, salamat po. Magka-diretsuhan tayo. Ano ho ba ibig sabihin yung tamang panahon? Ang sinasabi nilang tamang panahon, yung after two years, tsaka lalabas yung mga pasabog para ipalit si BP Sara Duterte. Tapos, para meron pa siyang apat na taon at pwede siyang kumandidato for another six years, which that theory or that kind of style happened during Gloria Macapagal-Arroyo. Di ba? Yung napatalsik si, si Erap noon. Pero tandaan nun natin, nangyari po yan in a very organic way hindi planado or di kaya planado pero ilan lang ang nakakaalam nung plano. Kasi nga, it has to appear publicly that it is an organic and simultaneous reaction from the people. Naintindihan nyo? Or else, it will, it will not sell to the people. Noong panahon ba ni ERAP, Nakita nyo ba na may inuunti-unti? Wala. It was a spur of the moment wherein the government tinrap si Chavit Singson sa Malate. Di ba? Tinigilan ng mga pulis. Tapos kesyo ang sabi ni Chavit Singson, ipapapatay siya. Eventually, nagkaroon ng impeachment. Tapos eventually, hindi binuksan yung envelope. Yun po ang istorya nun, kaya napatalsik yung tinatawag na two years ni ERAP. Ibig sabihin po, lahat po yun, organic, kumplinano man, kung ha, kung, we do not know. Kung pinlalo man ni Gloria yon para makaupo siya ng ganong katagal. No one knows about it. Hindi ito inilalantad. Nagits nyo? Kung may plano, Jojo Hugo, salamat po. So, I really do not understand the people na nagpapabitin-bitin. Kung talagang gusto mong maging organic ang reaction ng tao, wala nang pabitin-bitin. May video, pero hindi pa lalabas. Sa June pa. May document, pero hindi pa lalabas. Sa June pa. Hindi ganyan ang organic o yung tinatawag nating initiative ng tao na magbago ang gobyerno. Pag-aralan yung kasaysayan ng Pilipinas, ang tunay na pagbabago, organic, laging organic. Yung kay Gloria at saka kay Erap noon, it was an organic reaction of the people dahil dun sa envelope na hindi binuksan. Naalala nyo? Gtb, salamat po. Yung pagbabagong ginawa ni Pangulong Duterte, organic yun, hindi planado yun. Ito talagang organic. Nakausap natin ng personal, si Senator Bongo, si Pangulong Duterte. It was not planned na magpa-bitin-bitin siya. Hindi ho planado yun. Lahat na nakapaligid, gusto talagang tumakbo si PRRD noon. Ayaw talaga ni PRRD. Parang si Baste, ayaw talaga. Pero nagbukas ng kanyang pag-iisip nung after niyang hindi tumakbo, di ba tapos na, nagpunta siya ng mall, dinumog siya ng tao. Umiiyak yung mga tao. Tumakbo ka na, parang awa mo. It was an organic thing. Importante yun, organic. To change a government, it should be organic or else. Halatang yung mga nagpaplano, it was all about greed. Kaya anong labas ngayon nito Gets nyo? Ang labas nito, ang tingin tuloy ng tao, pinagplaplanuhan ni Duterte, si Marcos bumaba. Which is not, kaya init, eto ha, kaya mainit ang ulo ko sa punyetang video na yan. Ang ipinapahamak niyang punyetang video na yan, walang iba kung hindi ang mga Duterte. Iniisip tuloy ng pamalaan ni Marcos at kung sino mga sumisip-sip sa kanya, pinagpaplanuhan siya ni Pangulong Duterte. Alam niyo, pag nakausap niyo si Pangulong Duterte, wala siyang kaplano-planong palitan ang Presidente sa katunayan, ayaw niya. Ako, I can say that with all confidence kasi yan ang lagi kong naririnig kay Pangulong Duterte in private, in, in public meeting, yan ang lagi niya sinasabi. Pag kami nag-usap na kami dalawa lang, lagi niya sinasabi, ayoko, it will not look good because my daughter will be the next president. Ayoko yun. Paulit-ulit niya sinasabi yan. Ngayon, dahil sa pagpaplano na yan, iniisip tuloy ng tao, pinagplaplanuhan si Marcos kasi gustong paupuin si BP Sara Duterte. Do you think that would be good? Ang dating nun, greedy lang o si Vice President Sara Duterte. Mar Jem Channel, salamat po. Kaya nga napaka-importante na maunawaan ng bawat Pilipino Napaka-importante na maunawaan ng bawat Duterte supporter na hindi nakakaganda itong pabitin-bitin effect na video. Pabitin-bitin na effect na bangag. Hindi nyo ba napansin? Bakit nagsalita ng ganun si Pangulong Duterte sa Dabao na bangag ang presidente? Because that was... Gustong palabasin itong mga video na to sa... Diretsin ko na! O, eto, bangag. O, may nangyari ba? Wala. <laughs> Hindi nyo napansin, biglang gumanon si Pangulong Duterte. Alam na, aminin na natin. Tayo mga Duterte supporter, minsan nagbubulag-bulagan din eh. Bakit biglang gumanon si Pangulong Duterte? Kasi nga, binasag lang niya yung trip ng mga tao. Di ba gusto nyo malaman? Yung lintik na video na yan, na bangagong presidente. O oh, ito na, sasabihin ko na, bangagong presidente. Razil Sitcha, salamat po. Nagbago ba tao? Hindi. Tandaan niyo, si Pangulong Duterte, napakautak na tao niyan. Hindi magsasalita ng walang dahilan. Hindi huyan yan uh, bibitaw ng mga lingwahe na hindi naman o walang purpose, ika nga. Bakit nga binasag yon? Oh, tama yung sinabi nito isa, fading momentum. Correct? Binasag niya na yung ano. Kasi tandaan niyo ang mga Duterte, They are organic. That's why ang followers niyan, organic. Hindi mo yan, pagplanuhan nyo ah. Alam mo, wala ni, isang beses sinabi sa akin o sino man sa amin na vlogger at sinabi, ayusin nyo ah, pagplanuhan nyo yan. Ganito, gawin ninyong plano para talagang bumagsak tong pamahalaan na to. Walang ganun! Ayaw ni Pangulong Duterte bumaba si Marcos da, let me be clear on that. Kathleen Kikuchi, salamat po. Paulit-ulit niya sinasabi, hindi dapat. Ayaw niya kasi alam mo kung ba't niya sinasabi yon. Kasi nga po, sabi niya, abogado ako eh. I understand, naging presidente ako. Yan ang dahilan niya. Paulit-ulit niya sinasabi yan. So wala siyang planong i-destabilize ang gobyerno. Wala. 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 Eh, anong purpose niyang pabitin video na yan? Sasakit lang ang puso niya dyan. Alam niyo kung bakit? Content. Tandaan niyo, eto ho, makinig kayo na mabuti ha, ah. lalong-lalo na yung mga nagkiklaim dyan, na kayo ay Christian o kayo ay makadiyos. Ang bansang ito, alam nyo, na nagkiklaim na sobrang Christian. Ha? Makadiyos. May prosesyong kaliwat kanan. May nagpapaluan pag Holy Week. Pero hindi ho tama yung pinagpaplanuhan ang presidente bumagsak. Hindi ho yung pinaplano. Ang tamang response po dyan, hayaan natin siyang mamuno. Pag may mali, punahin at banatan. Pag may tama, palakpakan. Ngayon, pag umabuso, pag umabuso, hindi ho sa tingin ninyo eh, hahayaan na lang ng Diyos maabuso yung kapangyarihan? Hindi ho. Diyos ang gagawa ng paraan para bumagsak yung hari na yan. Magbasa ho kayo ng Biblia. Pinapayagan, pansahin niyo ang Biblia. Bakit to ang mga, merong mga hari wicked? Bakit pinaintulutan ng Diyos na magkaroon ng hari na wicked? Hinay, pinabayaan niya yun. Para mag-shine yung katotohanan. Tapos eventually, pag yung wicked na yun sumagad na, nagpapadala lagi ng propeta para sabihin magbago ka. Pag hindi ka nagbago, malalaglag ka dyan sa kinaralagyan mo. Pero hindi ho yung pinagplanuhan ng propeta. Sabi ng propeta, like kapag planuhan natin to, ba ilalabas kitang video. Ay, sa bagay, wala pang video nun. Kasi nga ho, wag ho kakalimutan na hindi ho, meron ho tayong, eto ha, hindi ho ito pagiging espiritual. Kaya lang, since nag-claim na rin naman tayong lahat na kristyano tayo, eh, ilagay na natin to. Ilapag na natin. We claim to be Christian but we do not believe Christ. Di ba ho? Ito ilagay na natin. Sino nagupo kay Marcos? Romans 13. Walang iba kung hindi Diyos. Sa tingin nyo kung nakita niyang medyo sablay na talaga at talagang medyo uh, kawawa na ang tao, hindi niya kayang tanggalin yan? In an organic way gagawa ng gagawa ang paraan ng Diyos para matanggal yung presidente na yan. Naintindihan natin? Wag, hindi kailangan pagplanuhan yan. Hindi kailangan, hindi, kailangan medyo ano yan, meron mo ng video, meron mo ng dokumento. Yeah, may dokumento muna. Tapos, i-t-share natin eventually. By June, lalabas na yung video. kaya nga ako eh, ano eh medyo naririndi-rindi ako diyan sa issue na 'yan eh. Bakit to? Oh, darating at darating tayo diyan. Hindi niyo na kailangan salsalin 'yan sa vlog niyo. At least gusto niyo ng content. We should focus on real issues in our society. Ha? Huh? we focus on the real issues. Ano ho yun? Yung palpak na foreign policy ng ating gobyerno? Yung palpak na pamamalakad pagdating sa basic commodities ng ating bayan? Yung palpak na transportation system na nakakasira sa ekonomiya ng Pilipinas? That's the basic. Diyan natin ilabas yung critic natin. Kasi yan, sa pool ang tao. Tinatamaan ng tao dyan, masakit sa tao yan. Gutom ang tao dahil dyan. Hindi yung video. Walang silang pakialam dyan sa video na yan. Nagigits nyo? Ang sa kanila, kalamnan nang tiyan. Eto bang gobyernon to, gumagawa ng paraan para mabusog kami? Eto bang gobyerno na ito, pinagsisilbihan kami pagdating sa health system namin? Eto bang gobyerno na to, ipapahama kami sa China at magkakagera? Yan ang concern ng mga bawat Pilipino. Iyan nabi salamat po. Hindi po yung, anong eh, pakialam namin kung adik ang presidente? Sinabi na nga ni Duterte. Sabi ni Duterte ha. Anong pakialam namin? Hindi, isipin nyo ha. Ito simple. Ilagay nyo sa kukuti nyo to ilagay nyo sa kukote nyo. Ilagay nyo, ilagay nyo. Isiksik nyo dyan, ilagay nyo talaga, isaksak nyo, isaksak nyo. Ha? Sinabi na ni Duterte, bangag yung presidente! Ano sabi ng tao? Ha? Ha? Eh, eh bangag din naman kami. Pare-pareho kami bangag. Hindi o, oh, sagutin nyo ako. Hindi o oh, ba sinabi, alinaw na sinabi ng isang dating presidente Ah, kita ko si Marcos sa Pidealis. Bangag yan eh. Hanggang ngayon, bangag eh. Ano reaksyon ng tao? Bangag din kami. Kami rin eh. Sama-sama tayong bangag. O diba? Hindi oh, sagot to. Kaya sa tingin ko may mali eh. May mali dyan eh. Kahit lumabas pa yung lintik na video na walayan. Wala yan. Okay lang yan. Tagal na yan eh. Noon pa yan eh. Nagbago na yan. O ba diba, Ganyan na naman ng palusot ng mga tao. Matagal na yan. Noon pa yan. Edited yan. Eh ano ngayon? Kung mga uh, uh, okay lang naman eh. Hindi naman yan shabu. Okay lang. Sigurado naman kami ngayon. Hindi nakita mo. kayo. Oh. Hindi, sagutin niyo ako. Sige. Yung mga ano, yung uh, mga panati ko diyan. Nung vlogger na 'yan. Oh, sabi nito isa, use your discernment, not your ego mind, banat bay. Do you do you even know what discernment is all about? Uh, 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 ano ibig sabihin ng discernment? Tanungin kita. Tanungin natin to si uh, uh, Ana Sila Watson. Feeling ko ano ito eh uh, uh, Kulto ito nung vlogger uh, eh Use your discernment, not your ego Anong ibig sabihin ng discernment? Sagot ka Pag di mo na sagot yan oh, Anasi Anasila Watson oh, Sikat ka na Sagot ka ha Use your discernment, not ego Explain What is discernment? Ang dayo na si Anasila ha Aba, ah, bakit tugtog mo na tayo? Oh, kalma Baby, kalma Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan Para tabihan ka Oh, kalma Google កាដាប៉កងងងងប៉កងងងងប៉កងងងងប៉កងងងងប្រើយប់ទីឡាបោតតាំងអង្គតាំងពីគ្រូបាញ់ថៅក្នុងនេះសុំត្រដកលើយកបងពីរីកផ្ទះរីកដើមពេងមកមើលមុខពីខ្ញុំជុំជុំបែបអស្ចារ្យណា yung mga hindi husanay? Na banat ba? Kalma ka, wag ka masyadong galit. Hindi po ako galit. Ang tawag po sa akin, bingi. <laughs> hindi, totoo po. Kaya ako sumisigaw ako. Bingi. Kasi, kasi o, oh, para oh, sa mga hindi nakakaalam, explain ko lang ng konti ah. Medyo bingi po talaga ako. Kakaliwat kanan. Kasi nga, dati ho, oh, drummer po ako. <laughs> Ang tagal ko pong nag-drums. Alam nyo, nung panahon ko, ako isa sa pinakamalakas pumalo. <laughs> Ah, Ay, iba palang palo yun. <laughs> iba palang palo yun. <laughs> de, de, totoo po. Nung, nung ano ho talaga ako, ako isa sa pinakamalakas pumalo. Kaya tapos, kaya nga nino pansin, mula doon sa maliit na irpo nagpalit ako ng ganito. Kasi nga gusto ko yung sobrang lakas. <laughs> Pati boses ko, lakas. Ang daming talaga sumisita sa akin. Bakit ba sumisigaw ka? Galit ka ba? Hindi. Nagpapaliwanag lang. So, hindi po ako galit, ha? Oh. Hoy, ibang palo yan ba? May ba? Nawala na! Ano na? Ang dami-dami mo sinasabi dyan paulit-ulit ka nung pinansin ka, hindi ka nasasagot. Ay nako, oh, anyway, oh, tuloy natin ha. Alam nyo, hindi ko po kinokontra hindi ko sinasabing sinungaling yung vlogger na naglabas niyan. Ha? O, pabate, yan yan si. Hindi ko sinasabing sinungaling. Hindi ko nga ako sinasabing totoo o hindi totoo yung document. As a matter of fact, I was leaning doon sa naturalmente, i-deny ng PDEA kasi nga hindi dumating sa kanila yung papel kaya nga walang control number. na Naintindihan nyo ba? Ulitin ko sa mga tanga. Ulitin ko sa mga tanga. Ang lining ko nga, talagang ididenay ng PDEA yan. Because hindi nga dumating sa kanila, hindi nga inaproban, may walang control number. So ibig sabihin, proposal ng team leader na meron kaming intelligence na ito, meron ganito na nangyayari, kaya hindi dumating doon. So ano lining ko? Malamang totoo yan, may pumigil. Nagigits nyo ba? O tatanga-tanga pa rin? Kaya lang, ang punto ko dito, No matter what, kahit ilabas pa yung video na yan, ang mga Pilipino, lagbu. Ang mga Pilipino, wala na. Asagad na sa katangahan. Ilang beses na sinabi ni Pangulong Duterte yan, ano sinabi ng mga Pilipino? Nag-aaway lang si Duterte at si Marcos. Kasi, hindi, nyo ha, alam mo bang, ah, Wago, tayo, tayo mga Pilipino na nandi dito, tayo mga banatero. siyempre ba yung pag-unawa natin sa politika dahil updated tayo sa politika. Pero magtanong kayo sa kalsada, magtanong kayo sa mga mga walang may alam pagdating sa politika. Alam mo ilang beses ko nang tinanong, iisa lang ang sagot nila sa akin. Bakit nag-aaway si Duterte at si Marcos, 'di ba mag best friend 'yan? Best friend? Kailan ba naging best friend 'yan? Yun ang perception nila eh. Magkaibigan ng mga Marcos at Duterte. Sinisiraan ngayon ni Duterte si Marcos. Hindi nyo ba nakita na bentahan sila nung propaganda nila that Duterte and Marcos are close. That's how the Marcos propaganda won last election. That the Duterte and Marcos are united. You understand? Kaya nga, the only secret in all of these things, is VP Sara Duterte. If VP Sara Duterte will not talk against BBM, nothing will happen. Lahat ng gusto nyong ipalabas. Nga nga. Ulitin ko ah, sa mga tangang ayaw makinig at bobo ng kulto nitong losang na to. Makinig kayo hanggang hindi magsasalita si VP Sara Duterte hanggang hindi niya in si BBM, lahat ng nangyayari sa paligid natin, nga nga. Maniwala kayo sa hindi. Iisipin lang, paninira lang ni Duterte yan kasi matanda na siya. Ganun ang iisipin ka ng tao. Bakit yung anak niya kasama pa si Marcos? Bakit yung anak niya suportado pa si Marcos? Ganun lang kasimple yan eh. So anong, anong itsura ngayon ng mga Pilipinong abira uh, bira ng bira kay Marcos. Wala. At eto pa ha. Nakikita ninyo yung bagong survey? Yung bagong survey. Ano yung bagong survey? Lumalamang na si Tulpo. Kaysa kay BP Sara Duterte. Kasi nga ganito kasimple. Na sana tumatak sa mga kukote ninyong mga animal kayo. <laughs> na pilit ng pilit din sa punyetang video na yan. Itatak nyo sa kukote ninyo. Ano yung sinabi ni Einstein? Sige nga ho. Doing the same thing over and over or again and again. Doing the same thing. Tapos expect a different result is insanity. Ano ibig sabihin? We are doing wrong. Mali ang ginagawa ng mga kumukontra dito sa administrasyon na to. You understand, maging matalino naman o tayo. Bakit bumababa si BBP Sara Duterte? Isipin nyo 'yun ha. Bakit siya bumababa? All the, amidst all the mga nabudol. Yung mga umami na nabudol sila, bakit bumababa si BBP Sara Duterte? Mag-isip kayo mabuti because we are doing something wrong. Tapos gusto ninyo ganun at ganun at ganun at ganun ang gagawin natin as we expect different result. Tanga, ang bobo lang. Ibig sabihin, pansinin mo may mali ka ng ginagawa. May mali na tayong diskarte. Eh, ano? Gusto nyo pa rin pat tuloy-tuloy yung ganyan, ganyan. Alam mo, ako nga nagdudude. Alam nyo kung bakit? Alam nyo ko anong weapon ng ginamit ni Marcos during campaign? Jimmy Kim, alam mo ko ano yun? Ha? <laughs> Daya, tanungin ko kayo. Alam nyo ba kung ano yung ginamit ni Marcos to win 2022 election? Sige nga ho, kung, kung matalino kayo mga banateros, sagot kayo. <laughs> Oh. Ayan, no? Ang gagaling talaga ng Banateros. Ibang level talaga. Yung mukha niya, pininta niyang kawawa. Hindi niyo napansin yun? Ay, nako po. Eto, I will, I will reveal to you one secret. Ha? Huh? One secret. Ngayon ko lang to sasabihin. Hindi eh, ko alam kung sinabi ko na to. Nakalimutan ko na siguro. <laughs> Makinig kayo ha. Ngayon ko lang sasabihin to. Before mo ka uh, tumalon to join the party list system. Pumunta kami ako at siya sa mag-asawang si Bongbong Marcos at si Lisa Araneta Kasi actually Hindi lang naman siya Ang pinunta namin Marami kami pinuntahan Even Gloria Macapagal-Arroyo Pinunta namin To ask for advice on papaano ba Ang politika How to do it uh, At the same time To ask for support Not money Not financial ha? Hindi ko naman nagbibigay Ang mga yan to, Alam yun Supporta lang na To endorse Mo ka uh, sa party list Pinunta namin Alam mo, twice, I think twice o oh, tatlong beses. I think twice. Ha? Hindi, hindi ako sure. Eh. Meron silang pinakilala sa amin na PR expert. Kano? Ay, hindi. Uh, basta, hindi, hindi siya Pilipino. Puti. Hinaha Ito daw, ang paliwanag sa amin ni Madam Lisa Marcos. Etong tao na to is the secret in winning election in different countries. Ganon siya ka katikas. Ganon siya kagaling. At yun din ang tinatanong ni Marcos tuwing tatakbo siya. Tapos, di nakausap na namin. Sa bahay to ah, sa bahay mismo natin ni Bongbong Marcos. Sa bahay niya to. Kinausap namin. bilang meeting kami doon. So, in-explain niya, eto, uh, eto legit na ginagamit ng mga politiko sa iba't ibang dako ng mundo. Okay? Foreigner to. As in matanda na, sabi niya, isa sa mga gagawin namin, magkakaroon ng mga studies, magkakaroon ng group people na i-gather niya, aalamin uh, kung ano yung bibitbitin na message ni ka to the people. Tapos anong gagawin yon? testing yon ngayon itatanong sa tao kung yun ba bebenta o hindi. Ibig sabihin, expert. Hindi ho ito yung uh, mga political analyst lang ng Pilipinas, yung mga binenta ng suka tapos naging political analyst na. Yung mga bumili lang, yun yung tutusan. Hoy, bili ka nga suka dyan, patis. Pagbalik, ang binili toyo. Hindi ho ganun, ha? Ito ho'y talagang ano, aral ho ito sa mga matataas na paaralan sa ibang bansa. At ang, ang bayad, milyon. Kaya nga namin hindi siya kinukain. Eh. Kasi may down payment na I think 1 million or no? 2 million. Sabi ko, Mox, kung may ganyan tayo, eh, bakit tayong tumakbo? Eh, di ba? May 1 million, may 2 million. Tapos, uh, habang ginagawa yung study, may ganitong million na naman. Habang ginagawa yung... Ganun, which is legal kasi yun. Parang tinuturuan ka how to appear to people, paano, sabihin, ganito ka-expert etong mga Marcos na ito. Pa, paano magpo-project, paano itsura sa, sa masa, ano ang, lahat, ituturo sa'yo yan. Paano gagawin yun? Iti-testing nyo, meron kayong study group, meron kayong group of people, pipiliin sa iba't ibang society, pipiliin iba't ibang class, class A, class B, tapos sasabihin sa'yo, oh, mo ka, Mahina ka sa class B kasi ganito, ganito, ganito. So ito ang dapat mong gawin. Mahina ka sa class C. Malakas ka sa ganito, class F, G. Grabe, no? So ganun, ganun ka galing. Sabi ko, wow. Okay sana. Sabi ko, kung mayaman lang kami, kukunin ko talaga yon Kasi makikita mo, grabe. Itsura mo, pananamit mo, pananalita mo, ituturo niya sa'yo. Ibig sabihin, talagang minamarket ka niya. Na alam mo, naalala ko yan during the campaign of BBM. Naalala ko yan kasi nagsisi kami ni Mo Cano na hindi namin kinuha yun. Kasi nga, magaling. At kung sino man ang hawakan niya, nananalo. Ganong katikas. Kahit mga... Uh, alam mo yung kahit mga walang pag-asa na manalo, nananalo. Mags with... With me, salamat po at iyanabi. So sigurado ko, noong 2022, noong tumakbo si Marcos, isa ito sa mga adviser niya. Ano ba ang message na bibitbitin mo? Ano ba ang itsura mo? Ano ba ang kailangan mong gawin? Kasi kung papansinin ninyo, ang talino ng nagpatakbo ng kampanya ni Marcos. Mantakin mo, eto ah ako alam ko na ilang sabi ni Pangulong Duterte at sinabi niya rin yun sa stage na ilang beses lumapit si BBM para humingi ng posisyon kay Duterte hindi niya binigyan kasi hindi totoong close si PRRD at si Bongbong Marcos pilit 'yan sumasaksak sa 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 mga Duterte ayaw niya talaga ayaw na ayaw ni Pangulong Duterte kay Bongbong Marcos noon hindi niya gusto kasi ang dami niyang alam tungkol dito sa tao na to. Tapos, ano ginawa ni, ni Marcos? Kinontra niya ba si Duterte? Inaway niya ba si Duterte? Hindi. Yung anak. Isipin niyo yun ha? Kung ikaw, pikun ka na tao, anak ng waiting tong tatay na to ha? Ayaw mo sa akin ha? aawain kita. <laughs> Hindi. Nakarinig kayo kay Marcos ng masamang salita na naka-address kay Rodrigo Roa Duterte? Wala. <laughs> Because alam niya na lalagpak siya pag ginawa niya yun. Ano ginawa niya? <laughs> Binespre niya yung anak. O ano? Ano pinalabas sa mga video? Best friend sila, BFF. BFF mo ko eh. Hindi nyo napansin? Anong klaseng kampanya yon Ang kampanya niya, BFF tayo eh. Don't worry, B Sarah, Inday Sara, you're my BFF. O, oh, di ba? Because alam niya kasi na kailangan niya ang mga Duterte to win. And that's what he did. And the result was, overwhelming 31 million. Correct siya dun. Hindi siya makakasagot. Alam kong hindi siya makakasagot. Alam kong kapasidad ng nito. Hindi talaga siya makakasagot sa mga tanong sa debate. Ano ang ginawa niya? nagpa -api. Kawawa ako. ina ako. O iba? Pinagkakadiskitahan ako. Lahat na ng atake ginawa sa kanya. Halimbawa na lang, halimbawa na lang, ang linaw na ho, nakasulat na, sabi ng korte, this is executory, final and executory, meron kang utang na tax. Final and executory. Supreme Court naglabas niyan. Ano sabi ng tao? Wawa naman si BBM. Wawa naman, inaapi na naman siya. Kawawa naman, ano? Kawawa talaga. Oo, oh, kawawa, kawawa, kawawa. Tanungin ko kayo ngayon. Kung yung kawawa effect na yon ang nagpanalo kay Marcos, sa tingin ninyo, pag lumabas siyang video, ano reaksyon ng tao? Kawawa naman si Marcos, inaapi na naman nila. Kawawa naman talaga, no? Oh. Tinan mo ngayon, no? Oh. Tapos, ano pa nilalabas nila? Ma kaya nga sabi ko sa inyo, mali talaga yung diskarte. Eh. Pinalalabas nila, etong si Marcos ang nagtatanggol sa aming mga inaapi na mga incheck. <laughs> Tapos, biglang aapihin lang ng mga DDS etong si Marcos. Sino ba itong mga DDS? Sila ho yung mga Chinese sympathizer. <laughs> Kasi, mga kapatid, mga kaibigan, huwag kayong maging tanga. Think out of the box. Ang problema kasi sa ating mga vlogger, uh, o kaya DDS, o whatsoever tawag mo sa sarili mo, many times, we are living in a bubbles. Ito, bubble natin. Tayo-tayo lang. Oo, oo, o, sige, nagkakaintindihan tayo. Okay, okay. Pero labas ka dyan. Labas ka dyan. At tingnan mo, ano yung iniisip ng mga tao sa labas? Hindi yung kayo-kayo lang ang nagkikwentuhan na nag-agri kayo sa isa't isa. Oo nga, tama. May palpak to si Marcos. Wala, walang kwenta. Bla, bla, bla. Bumubula oh, na bibig natin. Nakaupo pa rin si Marcos. Di ba ho? Tanungin ko kayo. Salamat sa uh, safety and security vlog. Tanungin ko kayo, effective, effective ba? E bumag, puntakin mo. Alam mo, that is something we need to, ano ha, we need to analyze. Bakit umangat si Tulpo sa survey? Huwag tayo kagad magsasalita ng, ah wala yan, survey lang yan. <laughs> na ganyan din na sinabi natin noong 2022. Ay mali, 26, tama 2022. <laughs> Hindi! Hindi totoo yan! Survey na yan! Tangina! Hindi totoo yan! O ano resulta ng eleksyon? Matuto na tayo doon. Ayan na naman tayo. Hindi totoo yan. Hindi naman totoo talaga si Tulpo number one sa si Baby Sarada number two. Hindi, hindi totoo yan. Min -min pula lang nila yan. Mandaraya lang yung mga yan. Dapat to. Medyo magising-gising na ho tayo. We are doing something wrong o maybe we are not doing anything na makakatulong kay B.P. Sara Duterte. You understand? Kaya nga anong intro ko dito sa cha sa live ko ngayon. Bawal ang tanga dito. <laughs> Hindi u kami threaten kay Padilla. Ano namang klasing utak 'yan? Ang sinasabi natin, yan o ang resulta ng survey. Bumaba, ibig sabihin, bumaba o si BP Sara Duterte. There is a little problem. Don't ignore that. Hindi naman natin sinasabing that's a gospel truth. But that's not ignore that. Or else, baka mamaya, 2026, lahat ng bala, lahat ng pera nila, lahat ng ayuda, ginamit na nila para ipabagsak si BP Sara Duterte. Maniwala kay sa akin. Baka mamaya may hidden candidate itong Marcos na ito. Mahayari tayo. Hmm. O, sabi nito, Tulpo, Baron Bay, si Padilla lang katapat niyan. Aha, bangag ka din, magbasa eh. Ayan tayo eh. Eh, eh. Wala ho ba doon sa survey si Robin Padilla? don't don't tell don't tell me akusan ah, ako mo ko nang tulpo natin. Eh mas ke, mas mas nak, hindi ko si Rapi Tulpo, never ko pa un nakausap na kapihan. Okay? Noong pang panahon na uh, presidente si Pangulong Duterte, pumunta lang kami ni Mocha doon sa sa TV5 kaya namin nakita si Rapi Tulpo. That's it. Hindi ko ba nakausap 'yan? ng personal, hindi pa kami nagkape niyan. Ito si Robin, nagputukan pa kami. So kung ako'ng tatanungin mo, mas gusto ko talaga si Robin. Pero kailangan bukas ang pag-iisip natin. Bukas ang pag-iisip, hindi ho tayo sarado. Bakit? Sino ho ba yung mga sarado? Yung mga tanso. Galit na galit tayo sa mga tanso na sarado isip, mga bulag. Pero tayo, ano, bulag din? Ayaw din makinig sa katotohanan? Yan ang problema sa atin, double standard tayo eh sa mga bagay-bagay sa mundo na to. Galit tayo sa bulag, pero gusto natin magbulag-bulagan lang tayo lahat. Di ba? Oh, ihirit eh, naman yung ba? Hindi, tulpo po natiks ka lang. Tanga talaga eh. Ilang beses ko na sinabi, Duterte, Duterte, tulpo natin ka lang. Sabi nito isa, ikaw, di ka double standard. Hindi, triple standard ako. Triple. Oh, ito ha. Uh, pakinggan mo ito. Ito ha, pakinggan nyo, pakinggan nyo, Paking... Naku po, pakinggan nyo, pakinggan ang buong mundo na magpalabas ng prank kung di kayo magbiro tuwing Abrila 1 o mas kilala sa buong mundo bilang April Fool's Day. Pero ang political vlogger na si Maharlika hindi mabiro kahit April Fool's Day matapos magpalabas ang dalawang dokumentong naguugnay sa Presidente ng Pilipinas sa paggamit ng ilegal na droga. May tatak na confidential at logo ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang mga ito. At ang target ng drug operation batay sa si dokumento na may petsang March 11, 2012 ay si Pangulong Bongbong Marcos Jr. Nauna nang itinanggi ng PNEA ang authenticity ng mga dokumento at binalaan ng publiko na maaaring makagawa o makapag-reproduce ng mga dokumento ng gobyerno gamit ang AI o Artificial Intelligence. Kung si Interior Secretary Ben Hur Abalos naman ang tatanungin, fake news na lamang ng mga dokumento. Well, ganito lang. Huwag naman tayo maniniwala sa mga fake news. no? no less PDEA nagsabi na hindi totoo ito. E, it's so unfair. Eh. Alam mo, right now, ang daming lumalabas. No? Kaya, Kahit nga raw siya ay, biktima ng sa fake cyber... news dahil minsan na rin siyang nadali ng identity theft. Kaya nga, ito lang sa amin, sa cybercrime. Ako mismo, nagdemanda ako eh. Nagdemanda ako sa Pangasinan, sa mga gumagamit ng, ng pangalan ko, ng boses ko. It's uh, identity theft, uh, ang kaso pa nito ay hindi lamang identity theft, no, pati pati estafa pa dahil ang dami niyang hiningan. So yun ang mga sinasabi ko, pag-ingatan po natin, huwag tayo basta-basta kaagad maniniwala. Samantala, may payo naman ang dating press secretary ni Marcos Jr. sa mga Pilipino sa drug issue. Uh, muna tayo. Okay? Ano din ang dahilan ni Abalos? Artificial intelligence. <laughs> Hindi nyo napapansin? Hindi. Kayo, kayo, kayo mag-isip. Ang galing. They are preparing the minds of the people. na pag lumabas yung video na yan, it's an AI. <laughs> Di ba ha? Yun hindi ko mag-gets eh. Tayo, yung sinasabi ninyong supposedly matalino sana, eh, bira ng bira, nang walang direksyon. Pero sila, coordinated lahat. Eh, sigurado ko, pati doon sa mga bayarang vlogger nila, coordinated na yan eh. I mean, mindset nila ang tao na whatever video na lumabas, it's artificial intelligence. Yan kagad ang ilalagay nila eh. Inuunahan na nila eh. Kaya nga, sabi ko sa si inyo, maging matalino naman tayo. Lumabas naman tayo sa bubbles natin. Para tayong mga tangang... Uh, sige lang, bira lang ng bira. Basta lang may may maikontent. Gusto nyo ganon? O sige, sakyan na lang natin araw-araw. Gusto nyo, ang title ko araw-araw, video. Ito na, lalabas ko na video. Ito na, lalabas ko na video. O ito na, may dokumento. Alam it's alam nyo isa lang masasabi ko it's all self serving self serving po self serving u yan <laughs> kung talagang gusto mo ng ng uh, tamang diskarte hindi ganyan napapahamak eh napapahamak po si BP Sara Duterte napapahamak po mga Duterte sa galawang ganyan gusto ganun ba gusto natin maging immune yung tao sa pagbanat dito kay Marcos immune na eh ang nangyayari, Kal Al alam niyo yung kalyo? Marami tayo niyan sa paa. Sino marami sa paa niyan? Alam niyo ba kung bakit may kalyo? Hindi oh. Para alam niyo kung anong purpose ng kalyo. Kasi araw-araw, 'di ba, inaapak natin 'yan. At bakit ba may kalyo? Para maging ano, ma-immune na do sa sakit nung kung ano man yung inaapakan mo. 'Di ba? O okay. kaya, dito, kare, kayo nagmumotor, 'di ba? dito may galyon, sarap gupitin niya ng ng ano, ng ng uh, ang tawag dito, ng nail cutter, o ganyan, no. 'Di ba? Bakit 'to? Oh? Actually, mukhang mukhang feeling niyo na pero actually, it protects. Kasi nga matigas na, napoproteksyonan na. Kaya may kalyo. 'Di ba? Oh? 'Yun oh, ang purpose 'to, Eh. Yung akala mo nasisira mo na, dahil, ah, tingnan mo, tumitigas siya, nagkakakalyo na yung daliri o nagkakakalyo na yung paa mo. Hindi, pinoproteksyon na niya yung talampakan mo. Kaya may kalyo. Ganyan nung nangyayari. Dahil sa banat tayo ng banat na wala na sa lugar, puro na lang uh, kulang sa ebidensya, puro na lang chismis, alam nyo nangyayari? Nakakalyo lang eh. Na, yung, yung tenga ng mga Pilipino, naririndi na. Na parang, okay. Okay. O oh, sige, ano ngayon? Oh, eventually, kahit anong iba mo dyan, wala na. Oh. Sila uro yung presidente. Ano yun yung presidente? Ganun na yung, mga tao. Ano yung yung presidente? Ano yung mo? Basta yung presidente ganito. Ay <laughs> Alam mo kung paano ko nasabi yan? 2022 election, kalyo na mga Pilipino. Ang dami nang binato kay Marcos eh. Ano sabi ng mga tao? Eh eh eh, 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 eh. ni Pangulong Duterte, meron tayong kandidatong ah uh, merong ano uh, addict at may baggage. Eh, eh, Ayak lang Basta kami mga Pilipino, inaapi kami at gusto namin yung inaaping kandidato rin. Sino yun? Si Marcos. Eh, eh. Ngayon, inaapi kami ng China. Aping api kami ng China, binabasa kami ng tubig. Wala ka tayong tubig, binabasa tayo ng tubig. Hindi, yung mga nando sa ano. Pero gano'n na nararamdaman ng mga Pilipina. Inaaway kami ng China, binagtatanggol kami ng presidente. Oh, ni Marcos. Oh, taano? Ay, ay bangag yung presidente, sasabihin naman ng iba. Eh, eh, basta kami, api kami nila Marcos. Kami, sama-sama kami nila Marcos. Sama-sama kami. Saan tayo sa amin? Pare. Ha? Diba? Effective? <laughs> eh. eh. na nauugnay na naman sa punong ehekutibo, lalo pat pa karapatan ng taong bayan na malaman ang estado ng kalasugan ng isang presidente at kung makakayanan pa ba itong pamunuan ang bansa. Para sa akin dito, the next step is to inquire into the state of health of the president. Kasi uh, if we are going to allege a crime and the crime is being committed now, that will require evidence. Uh, that the evidence... Kasi alam mo, sinabi nga ni Panelo ito eh. 'di ba? Although hindi ko napanood, panod uh, si Dada kinuwento lang. Sinabi ni Pang ni Panelo to, this is not impeachable. Akin, even if it's not impeachable, kahit ba impeachable pa siya pala. Hindi naman ma-impeach siya? Si tangang congressman na mag mag ng impeachment? Eh, ultimo ng mga komunista doon, kakampi nila eh. Saka, sa, pati yung komunista kumampina sa kanila. Wala, Walang pag-asa impeachment dyan. And this is, sabi pa nga, again ha, it's not me, si Panelo nagsabi. Bakit to? Remember, that was done, hindi pa presidente si Marcos. Kung mapatunayang mang adik yung video. Hindi, halimbawa na lang, mapatunayang merong video na nag a si si Bongbong Marcos. Halimbawa lang may napatunayang ganon. Anong year yun? Sigurado ako, yung itsura niya pa nun, yung parang Beatles pa siya. 'di ba? So ibig sabihin, the crimes, tama si Attorney Trix dito, the crime hindi naman kinukumit ngayon eh, noon pa 'yun. Pwede mo bang sabihin, ah dahil diyan, you are not uh, uh, hindi ka na ngayon ppd pe because the trust of the people? Sabi, sinong people? <laughs> Yung people's initiative? <laughs> sinong people? Sasabihin lang ng congressman, we represent the people and we do not want na ma-impeach tong presidente. Therefore, the people ayaw ma-impeach yung presidente. Mantakin mo, bilyon-milyon na ibibigay sa kanila. Bilyon-bilyon ang natatanggap ng na mga congressman na yan. I-impeach nila yung presidente na uh, nakikinabang sila. O, sabi naman ito isa, walang impeachment na magagana. People power ang kailangan para mapalaya sila. Sige nga, Sige, punta tayo sa people power. Sino dito nagpunta sa sa liwasan Bonifacio para suportahan yung SME 9? Again, madami yung tao doon, ha? Tanoyin ko kayo. You know, yung mga tapat. Mga talagang merong puso. Yung mga Pilipino, nagpunta doon? nagrally doon to support at labanan ang administrasyon? Alam niyo ba yung sinasabi ninyong people power? Mag-like yan, hindi nyo ginagawa, people power pa. Let's, let's be, ano eh, let's be realistic. Di ba? Maging ano naman tayo, maging makatotohanan naman tayo, hindi yung puro tayo banat ang banat tirada ng wala sa hulog. People power, revolution. Sino? Ikaw mauna? <laughs> o tanungin ko kayo, mga OFW, pag ka nagkarali ba, pupunta ba kayo ng Pilipinas, uuwi kayo? Kaya nyo bang mag-absent sa trabaho ninyo para umuwi dito at mag -rally? Hindi oh, totoo. Kaya nyo, pupunta kayo dito? Para mag ng panahon? Para mag oh, hindi, di ba? Oh, wag, wag na tayo magsalita ng ganyan na hindi naman natin kakayanin. Para lang tayong tanga, mapapahiya lang tayo. Tandaan ninyo, ginawa din yan. Kaya nga, alam mo, ito kasi yung problema sa atin eh minsan yung bugso ng damdamin, yan ang nagpapahamak sa tao. Tanungin ko kayo, nangyari ho ba yan? Yung EDSA, ano? EDSA 3. Ano nangyari? <laughs> Sige, ah. Oh. Mahal na mahal si Erap nun. Tandaan niyo yun, ah. ah di ba? nagka nun para... Ano? Naibalik ba si Erap? Nagtagumpay ba yun? Ang daming mga politiko pumunta rin sa karsada nun. May nangyari. Wala. <laughs> Because you need a leader to stand up for the people. And that leader should be talagang supported by the people. So anong ibig ko lang sabihin? Isa lang ang sikreto nito, BP Sara Duterte. Wala. And, tandaan yung element ng people power o revolution. Kailangan mo ng tao. O may simbahan na. O SMNI. O uh, I mean, si, yung kay Kibuloy. O. Kailangan mo ng militar. Kapulisan. Itong dalawan to, itong militar at kapulisan, hindi gagalaw yan hanggang yung wala silang nakikitang leader na tatayo para sa kanila. Sino lang ang nakakakuha ng, ng, uh, ng somehow eh, nakakakita ng leadership eto mga kapulisan at military. Walang iba kung hindi ki Sara Duterte. Ah, kung kayo may utak at hindi tatanga-tanga, tanungin ko kayo. Discernment ninyo. Ito na discernment. Nawala na si Miss Discernment. asa na si Miss Discernment? Ang discernment ninyo, sa tingin nyo ba, si Bipisara Sara Duterte kakalas kay Bongbong Marcos? Discernment nyo, sige. Kayo, tansya nyo. Sige nga ho. Kung kayo talaga matalino. Meron kaya? Meron kayong nakikitang Ah, oo, mukha, mukha, mukha. Oh, ito ang sinasabi ng iba. Ano sinasabi ng iba? Eh kaya nga dapat tayo mga tao, we, we push VP Sara Duterte to do the, the sacrifice o uh, to lead the opposition against this government. Diba? Yan, yan, yan yung mga nagsasabi, di ba? Kaya nga tayo dapat magkasundo-sundo, magkasama-sama at magtulungan para magkaroon ng isang panawagan para kay BP Sara Duterte gumalaw siya. O, di ba yan ang nasa utak natin? Eh, tanungin ko kayo. Sa tingin ninyo, is it enough yung video o yung adik ang presidente para maghimbal ang damdamin ng mga Pilipino para lumaban at itulak si BP Sara Duterte mamuno sa revolusyon? Eh, kayo sumagot sa mga katanungan ko. Oh. Sige nga ho. Eh, kayo sagot. Sa tingin ninyo, yung mga tao sasama sa ipinaglalaban lang natin dahil lang sa video na sinabi naman na ni Pangulong Duterte hindi naman sila sumunod Merong merong ano dyan may bobo dyan may bobong bayaran ka o di sige Pangit ang kalalabasan ni B.P. Sara kung gagawin niya yun. Hindi lang pangit. Alam mo, uh, Madam Bizi, matalino si B.P. Sara. E ngayon nga, eh, nangunguna siya. Eh. Kahit pa paano, medyo leading siya. O oh, mensyan, umaangat si Tulpo. At pag nag-take risk pa siya in going out of the administration and fighting against Marcos, baka lalo siyang lumaylay. Yan ang iniisip ng... Sigurado ko nasa utak niya yan eh. Kasi, tandaan ninyo, politiko pa rin yan si Madam. Siyempre, kahit papaano, kailangan marunong kang magbasa. Gusto ba talaga ng taong bayan? Kasi alam nyo, ang taong bayan, eto ha, pansinin nyo ito. Ilagay nyo sa kukote nyo to. Ang taong bayan, walang pakialam sa personal mong buhay. Sinabi na nga ni Bastiyang kanina eh. Sa so, totoo lang, wala naman tayong pakialam kung, kung mga adik yung mga opisyal eh. Hindi, wala. Ang mga Pilipino, anong pakialam kung babaero yung opisyal? Anong pakialam kung, kita mo nga dahil babaero na, na boto pa rin eh. Sa ando sa Senate yung iba, may mga sugar baby. Oh, Di ba? Anong pakialam niyan? Sa tingin niyo ba yung mga mga congressman, mga mayor na alam sa mga probi... Ang dami kong alam na mga mayor na adik eh. Alam din sa lungsod nila na adik yung mayor nila. Marami diyan sa... Naku, ayaw ka lang magsalita. Alam nila adik yung mga mayor nila. Alam nila yung mga governor nila adik eh. Pero ano, binubuta pa rin nila. Kasi mga Pilipino, wala kaming pakialam sa personal yung buhay. Ang importante sa amin, makakain kami. Ano importante sa kanila? Ang pinaka number one na issue dito, corruption. Kaya dapat nandiyan ang focus ng tao. Bakit? Sa corruption kasi, kami tinatamaan. Ordinaryong Pilipino tinatamaan sa corruption. Ano ibig sabihin nito? Pag ninakaw mo yan, tapos gutom kami, ay tarantado ka. di ba bakit mo na yan? Wala na nga kami makain na nakawin pa yung pera namin. Yan, dyan, na, diyan nagigising ang tao. Pansinin nyo, sino yung mga napatalsik sa bayo natin? Ano isyo? Pera. corruption Pera, pera, pera. Pansinin nyo yan ha? Paano natanggal? ba? Diba? Naghirap yung Pilipinas eh. Nung panahon na ending na ni Ferdinand Marcos Sr., naghirap ang Pilipinas. Yung kay Erap, 'di ba? Ano din? Corruption din, 'yun yung issue eh. 'Yun na matindi. That's the only time na 'yung mga Pilipino magigising. Sandali, bakit ninanakaw na 'yung pera namin? Bakit ito nang ang nangyayari sa bayan namin? Yung tax namin, kinukuha na, nagugutom na kami. Tapos yung buhay nitong mga mga ano namin, yumayaman na yumayaman. Isipin niyo mabuti 'yun. Kaya nga ang focus ng banateros, nasa korupsyon. Kasi yun ang tamang laban, korupsyon. Sabi ko sa inyo, yung tamang laban na, uh, Pa-ka-alam ng mga tao, kung adik o, uh, babaero o, ano man yung, Gusto nyo magpakatanga, katulad ng isang abogado? na ano, yung isang senator, inakis niya ng inakis na tungkol sa babae? Ano nangyari? Nga nga. Hindi ko nasasabihin kung sino yung tangang abogado na yun. Pero inakis niya yung isang senador na kesyo babaero, ganyan, Lagi naman siyang talo. Kasi walang pakialam ang Pilipino sa ganyan. Adik, uh, uh, babaero, o lasingero So, eh hindi naman ganun din Nagigits nyo? Kami rin naman gano'n din eh. Adik din kami. Babayero din kami. Uh. Ano dapat? Para magising ang bawat Pilipino, makita nila na ninanakaw na yung pera, dapat na isusubo na nila yung pagkain, e eh na ninanakaw pa nito mga politiko. Yan ang ano, yan ang talagang punot dulo ng revolusyon makita ng tao na yung pera na, na dapat sana ipinagsisilbi sa tao, eh, ninanakaw na nila. Kasi yan na may tama sa puso. Yan na may tama sa lalamunan at saka sa, ang tawag dito, sa chan. Di ba? Hindi yung kung ano Ang akusasyon lang. Yari tayo dyan, maniwala kay sa akin. Eh, pusta ko ba sa inyo? Oh. Kahit lumabas siyang video, wala mangyayari. Oh. ah. Oh. that Madam Maharlika is holding is evidence of previous drug use or a previous investigation on an, an inquiry into drug use. Para sa Diyos sa Pilipinas kung mahal, MJ Mondihar, SMNI News. Kasi alam nyo, makinig kasi kayo sa mga matatalino. Ang hirap sa inyo, nakikinig kayo sa mga chismosa. <laughs> nakikinig kayo sa... Uh, ito to man, nakikinig kayo sa chismosa, nakikinig kayo sa mga, mga kanto boy. <laughs> Makinig kayo sa mga eksperto. Bakit ganito mga tono ng mga abogado? Pati si Panelo ganito tono. Bakit? Wag wag lang kayo makikinig sa abogado ng vlogger. Na, na, minsan nababago 'non eh. Halimbawa, Halimbawa, itong dalawang to. Kaya ng sinasabi ang dalawang dating presidential spokesperson ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa umano'y Gentleman's Agreement ng Pilipinas at China, kaugnay sa isyu ng West Philippine Sea. Sino ba sa kanila ang nagsasabi ng totoo? Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte. Nagdatablahan na naman ang dalawang dating presidential spokesperson ni dating Pangulong Rodrigo Duterte Kaugnay yan ang umano'y gentleman's agreement kung saan nakasaad na bawal daw magdala ng construction materials sa BRP Sierra Madre. Sabi ni Atty. Harry Roque, kasunduan yan ni ex-President Duterte at Chinese President Xi Jinping. Pero tinabla yan ni Atty. Salvador Panelo. Sabi niya sa isang panayam, <laughs> nagsisinungaling ang sino mang nagsasabing merong gentleman's agreement. Matay tayo dyan? Dating President Duterte, he categorically said, was no agreement, gentleman or gentleman. Wala pang bagong tugon dyan si Roque. Pero kanina, binweltahan niya rin ang anyay secret agreement daw ng China at ni dating Sen. Antonio Trillanes IV. Ayon kay Roque, ibinenta ni Trillanes sa China ang Scarborough Shoal noong panahon ni dating Pangulong Noynoy -Noy Aquino. Alam mo, sa totoo lang, medyo sumasakit ang ulo ko dito. Dalawang <laughs> <laughs> to. Interbigayan natin tong dalawang to. Ator <laughs> ni Rocky. Ator ni Panelo. Pwede ba namin kayong imbitahan? At na mag-usap-usap nga tayo dito. Ano ba talaga? Ano ba pag -usap? Ano ba talaga ang totoo? Matalino si Attorney Roque. Ito lang komento ko diyan ah. Eh ito ito itong kasunod kasi na discuss na natin eh. Matalino si Attorney Roque in fairness. Hindi ko naman sinasabing hindi matalino si Panelo. Matalino si Roque, eh, professor siya, bla bla bla, ganito ma, ma, ma ano ho siya. Wala akong problema. Pero pagdating ho sa sa tingin ko ha, pagdating ho sa closeness at saka mas kilala si Pangulong Duterte. Si Panelo talaga. Kasi si Panelo, matagal nang kasama si Pangulong Duterte. Mayor pa lang siya talagang kasama niya na huyan. Alam nyo, mahirap talagang minsan intindihin magsalita ho si, si, si Pangulong Duterte. Yung mga pinanggagalingan niya. Aside from uh, language barrier din minsan, minsan kasi iba din ang ano eh, iba yung minimin pagkagaling sa Bisaya tapos itinagalog. Minsan talaga merong konting difference yun. Hindi talaga perfect. So sa akin, mas may punto dito, dito si Panelo eh. Na there was no uh, gentleman's agreement na sinasabi ni Spokes. But more, more, more than the gentleman's agreement, eh ipinagpatuloy lang what is really happening nung hindi pa presidente si Pangulong Duterte. Di ba? Anong ibig ko sabihin? Kasi kahapon pinakita natin eh. binigyan na natin dito ng paliwanag. Pinakita natin that yung quote and code gentleman agreement na hindi magdadala ng construction materials nang simula kay Pinoy. It started on Pinoy's time, sabihin si Noynoy Noy Aquino, ang dating presidente natin. Nang galing sa kanya 'yun. Nagsimula doon yun. So maybe, ang ginawa lang ni Pangulong Duterte as a uh, succeeding president nung no sumunod, eh sabi niya, sige, ituloy na lang yung ganyan, basta hindi kami magdadala. And maybe, tinawag na kaagad ni, ni Roque yun know, na gentleman, gentleman's agreement. Di ba ho? Eh pero, baka naman there was no formal talk. Di ba? Ako, mas ano ko ito eh. Mas, mas nakikita ko kung may punto si Panelo dito. Okay? Mas nakikita ko kung merong, merong uh, tamang uh, sinasabi ho si Panelo kasi mas kilala niya ho talaga si Pangulong Duterte. Feeling ko lang naman po. Uh, kasi madali hong mamiscote minsan si Pangulong Duterte pag nagsalita ho siya. Pagka, lalo na kunwari yung conversation is kwentuhan lang na pwede mo ma-misinterpret eh. Unless, unless, eto yon, nakasama mo ng maraming beses. Kasi makikita mo na, kasi minsan, tandaan niyo ho ito ha, in terms of communication. In communicating with someone, you have to understand kung ilang beses niya nang sinabi yon At ano talaga ang punot dulo o yung konteksto nung kanyang sinasabi. Huwag ka lang pipick up sa isang sinabi lang niya. Kailangan ano ba yung sinabi nito dati? Bakit pa ba niya ito sinabi dati? Kailangan yung buong konteksto. Anong ibig ko lang sabihin? Ibig ko lang sabihin, si Panelo ho kasi mas nakikita niya yung mayor pa si Pangulong Duterte bago pa naging presidente. Yung puso ni Duterte, mas nakikita ni Panelo. Yun o ang tansya ko ha. Hindi ko naman sinasabing, uh, hindi alam ni Spokes Rocky yon, pero mas matagal na ho kasing nakasama ni ano ni ni Panelo si Pangulong Duterte. Nagkataon lang mas madaldal si Roque. <laughs> Hindi, yun know, sa akin na sa tingin ko po, mas uh, eh, siyempre, alam mo naman uh, naging vlogger na si ano si si Roque. Kaya tuloy minsan alam mo yan ang tendency pagka ano Pag yung isang opisyal naging vlogger, ang tendency talaga magsalita ka na uh, minsan sumasabit, nagkakamali. Kaya at in, kaya nga inadmire namin si Basti. Si Basti po. Nakita niyo naman kanina, yung hindi mo mga nakapanood kay Basti kanina. Panoorin niyo. Dito mo makikita talaga itong tao na few words pero it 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 really means a lot. Ha? Sa katunayan, medyo pinupush. Ah, actually, ito, ah, para lang sa kaalaman ninyo. Ito, sinabi naman eh. Noong una, ayaw pa pumayag ni Baste eh, na, na, kasi ayaw niyang makikialam sa national. As much as possible, ayaw niyang makikialam sa national issues. Bakit? Hindi niya linye eh. Yung sabihin, hindi maganda. Dahil Duterte siya, tapos pakikialaman niya yung, yung, yung issue ng national na uh, yung presidente eh, pinagre-resign niya. Diba? Ayaw niya nun. So, yun ang kabilin-bilinan niya. Parang, wag tayong pupunta sa issue ng national. Kung ano lang yun dito sa Dabao. Kasi dito lang ako. Eh. Alam mo, hindi, hindi ako na turn off dun eh. Na ano ko pa nga eh. Na nahangaan ko siya. Sabi ko, ito yung mamang hindi inabutan eh, ng mikropono kung ano-ano na sinabi kasi hindi niya kursunada yung presidente. Di ba? Ito yung klase ng politiko na may alam. Hindi, dito lang ako. Mayor ako ng Davao. Eh. Ito lang pakikailaman ko. Wala akong pakialam sa iba. Ito lang ako. Kaya nga, alam mo, nung kanina, pansinin ninyo, ha? Wag, wag, wag nyo na lang sasabihin. Ha? Sana hindi pa alam. Sana yung mga kaibigan ni ano dito, ni Basti, Hindi pa alam, baka hindi tayo makaulit. Medyo pinupush ko ng konti. Eh. Yung mga tanong ko, medyo ipinupus ko sa national. Eh. Konti lang naman, Kapiraso lang naman. Ma'am, dabawin niya, kapiraso lang. Eh, tulad yung tanong ko tungkol kay PNP chip, tanong ko ko tungkol kay kay Abalos, di ba? Pero ang galing. Ang galing niya. Bakit hindi siya sinagot Hindi, e, ang sabi lang niya, oh, eh, tama naman eh. Tama naman yung PNP chip na talagang trabaho nila uh, sa droga. Di ba? Pagkakataon niya na sana sabihin yun eh. Ikaw, PNP chip ha? Bakit mo ako kontra? Hindi, e, kung wari, bida-bida yun. Hindi, e, kung isipin niyo kung bida-bida si Baste. Maaring ganun eh. Ikaw ah. O, di ba sinabi ko? Hindi, ay eh, sinabi lang niya. Eh, talaga naman trabaho nila yan eh. Sinangayunan niya, yung PNP chip. O, oh, eto sabi ko yung kay Abalos. Eh, ay, eh, eh, di yan eh. Sabi niya. <laughs> Pwede kung meron kaso, di sambahan niyo ako. Kita niyo yung mama. Few words, pero napakatalino. Panoorin niyo. Pag hindi niyo napanood, you will miss a lot. Kasi ito yung tipo ng politikong hindi mabulaklak, pero malalim na tao. Ha? Kaya buti, di ka nga comment sa kay babae na masabi niya tunog. Ano yung sinasabi mo dyan? ay ah, ito, ha, ah, panoorin nyo ito. Na ah, tungkol dun sa PNP chip natin. Ah, ito, ito, eto. ito. Asa na yun? Asa na yun? Ah? Ay, hindi. Bago po muna yung KPNP chip, panoorin nyo muna ito. Lumagapak ang approval at trust rating ni Pangulong Bombo Marcos at maging ng ilang mataas na opisyal ng gobyerno, si Carlo de la Peña. Sa report! Report! Alam mo, yan yung kaninang host eh, bago kami. bilib na bilib ako sa boses niya. Eh. Report. Yan, yan, ano na naman? Gapak approval at trust rating ni Pangulong Bombo Marcos at maging ng ilang mataas na opisyal ng gobyerno. Si gobyerno! Sabi <laughs> ko, pe, kasi bago siya, sabi ko sa kanya, pwede ba gayahin kita? Gusto ko yung mga modulation ng mga... Among report. Si Carlo De La Peña. Sorry, De La Peña. Tila walang epekto sa publiko ang ginagawang mga hakbang ni Pangulong Bongbong Marcos upang tugunan ang mga kinakaharap na problema ng bansa. Sa resulta kasi ng pahayag ng survey, sa unang kwarter ng taon, lumagpak ng higit 10% ang approval at trust rating ng Pangulo. Mula sa 58% approval rating noong huling bahagi ng 2023, ay nakapagtala na lamang ito ng 44% habang ang trust rating ng Pangulo ay nasa 33% na lamang mula sa 48%. Ang pinsan naman itong si House Speaker Martin Romualdez ay bumagsak rin ang approval rating. Mula 36% noong huling quarter ng 2023 ay nasa 25% na lang ito ngayon habang bumaba pa sa 18% ang bilang ng mga Pilipinong nagditiwala dito. Samantala bagamat bahagyang bumaba ang approval rating ni Vice President Sara Duterte ay nananatili pa rin itong mataas na nasa 53% habang nasa 46% naman ang trust rating nito. Sa kabila naman ito ng kaliwat ka ng propaganda na ibinabato sa kanya gaya ng pananahimik umano nito sa issue sa West Philippine Sea. Maliban kay VP Sara, bahagyaring bumaba ang approval at trust rating ni Senate President Juan Miguel Zubiri at Supreme Court Chief Justice Alexander Gesmundo. Isinagawa naman ang naturang survey mula March 14 hanggang March 18 ngayong taon na may 1,500 adult respondents sa buong bansa. Para sa eto eto yung uh, importante yung nating maunawaan ha? kasi baka sabi niyo bumaba ba si Marcos oo bumaba ba? Ho, halos lahat eh. Oh, ayan din. Although, ang kinagandaan dito, eh, hindi ho masyado bumababa yung kay BP Sara Duterte. Yung approval niya, eh, from 59 to 53 lang. 53, so 6 points lang. Yung trust rating naman niya, 43 plus 6, 7. O, oh, 7. Eh, yung kay Marcos, from 58 to 44, ibig sabihin, more than 10. Oh, Ito sa... Atras niya, more than 10 din. Ang baba, sobra. <laughs> 33, wala ang tiwala tao sa'yo? Grabe. Ah, ito. Ito ang leading. Congratulations! Ikaw ang nanalo! Ah, from 36, 10 ang puntos din. From 25 to 18, naku! Ito. O, oh, di ba? Si Subiri. Ay, andali. Wala si Subiri. Sub, subi. Ay, naku. Hindi ko nakita. Hindi lumalabas. Ayan. Subir. Ayan. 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 Uy, konti lang. Konti lang binaba. Ah. Baba, konti lang ang binaba ni Subiri kasi alam mo kung bakit Subiri. Malamang dahil doon sa ayaw mo din ng ano ng ng, ng PI. Pero ang, um, ang dito, ang pinakamababa, walang iba ko hindi si Tamba. Palakpakan. Ikaw na ang nanalo! Alam mo, Tamba, ito lang masasabi ko sa'yo. Review-review mo yung mga kinukuha yung vlogger. Sayang naman. Muntakin mo? Hindi ka man lang umangat? O Uma konti lang ang bawas? Sa tindi ng mga vlogger mo, mga, mga pasikat? Sayang naman ang effort. Sayang ang kasunduan mo sa mga vlogger mo. Mantakin mo, 36 to 25 ka. Tapos 25 to 18. Ikaw ang kulelat. Partida na yan. Umiikot pa yan ng buong Pilipinas. Namimigay ng ayuda. Ay, grabe naman iyan. 400 million is equals to 18 lang ang trust. Lugi. <laughs> Alam mo. Sa sa negosyo, kailangan minsan tinitingnan mo rin kung yung sapat ba yung investment mo. Kasi 'di ba pag ka ikaw nag-invest ka, alam mo laging palugi. Sino ang negosyante? Sino ba mga negosyante dito sa channel natin? Kayo ba pag nag-invest kayo ng limpak-limpak na investment? Eh, tas nakita ninyong palugi pa rin itutuloy nyo pa ba rin ba investment nyo? O magbabago na kayo? Diba? Ano, ano sa tingin ninyo? Ano? Hindi ako? O, kung ganyan? Sabi, okay lang yan kay Tamba kasi smart magic. Wala nang smart magic. Ito naman, halata namang hindi nanonood ng news eh. Wala nang smart magic. Okay? Iba na ako, iba na. Pero di same time, mahirap ihabulin eh, yan. Yung ganyang kababa. <laughs> kailangan dumikit naman ng konti. Mahirap mo, umabol ng from uh, kulelat, tapos ahabol ka sa number one. Naku po, napakahirap po nun. Kahit anong galing mo sa kamagic, kailangan medyo number two, number three, yan, pwede pa. Pero yun yung, yung huli, kulelat, malabo yan. Kaya nga ingat-ingat tayo eh. Baka mamaya may secret candidate gan. Nako, wala niyo kung sino yung secret candidate. May balita ako eh. Ano yung balita mo, Banat Bay? Nag-meeting daw sila ni... ni Pangulong Marcos. Oh, delicate, delicate. Delicate siya, na. Ah. lunatic Ebang ko rin eh, gulo ko rin eh. <laughs> Baka mamaya, ang maging ano, content ni Meloyap, Yap, ako na. Melo Yap! Hindi ko inaawa yung amo mo, ha? <laughs> Diyan ka na lang kay Ator ni Libaya, huwag ka magalala. <laughs> lito na yung mga tansu sa atin, ano? Nakupo. percent na lang ito ngayon abang bumaba pa sa 18% ang bilang ng mga Pilipinong nagditiwala dito. Samantala bagamat bahagyang bumaba ang approval rating ni Vice President Sara Duterte ay nananatili pa rin itong mataas na nasa 53% abang nasa 46% naman ang trust rating nito. Sa kabila naman nito ng kaliwat ka ng propaganda na ibinabato sa kanya gaya ng pananahimik umano nito sa issue sa West Philippine Sea. Maliban kay VP Sara... Ano pa eh, isipin nyo yan ha? Uh, yung dun sa isa, todo-todo yung pa-PR, pa-pogi, di ba? Doon sa isa, yung, yung si Tamba, di ba? Todo-todo pa-pogi yun eh. Lahat na ng vlogger, pinapa-pogi siya eh, di ba? Oh. Tapos, todo-todo na ang paninira kay BP Sara Duterte. Pero nangunguna pa rin. Sa lahat ng opisyal, siya ang pinakamataas eh. Di ba? Siya ang pinakamataas. Si BP Sara Duterte. no oh. eh, kasi nga, sana ma-maintain natin yan. <laughs> Wag mo natin siraan ng mga Duterte, ha? Basta ako, ito lang. Ako ay Duterte supporter. Alam na natin yon. Mas maniniwala ako kay Pangulong Duterte kesa sa mga vlogger. Hey, eh, hey, tama. hey, Kasi mas may knowledge yung si Pangulong Duterte kaysa sa mga mga vlogger. Ay ito, pakinggan nyo 'to ha. Ito ito yung ating uh, bagong PNP chip. Alam mo may maganda siyang sinabi dito ha. Maganda. Gusto mong invest ng bagong hepe. artificial intelligence. Dapat ang uh, title ng ating blog ngayon ay Ang Papel ng Artificial Intelligence sa Pilipinas. ng Philippine National Police sa Artificial Intelligence o so sa AI para mas maitingin ang paglaban sa kriminalidad. Matapos ng kanyang unang command conference kanina, binahagi ni PNP Chief General Rommel Marbil ang kanyang plano para sa modernisasyon ng PNP. Kasama sa prioridad niya, ang pagpapalakas sa kakayanan ng mga polis sa pagtugis sa mga kriminal sa pamamagitan niya ng pangbili ng mga modernong gamit at teknolohiya na pinatatakbo ng AI. Instead of buying more dun sa mga old school na move, shoot, and communicate, we'll be investing more sa mga AIs. With the AI, na meron kang CCTV, you know, pagka sinabi mo red na kotse, eto na lahat ng dumaan na red, kaya niya nang i-single out. So mas madaling mong hanapin. Very expensive yung AI, but this is very useful. Actually, maganda naman yung suggest niya. Tama yun. Kasi sa ibang bansa, ganyan na talaga eh. Uh, AI na. Eh. Medyo napag-iwanan na tayo sa technology. Sa, sa totoo lang, ho. sa ibang bansa, pagka ano, madali mo nang mahanap eh, kaya nga ang bilis ng ano doon eh, sa CCTV nila. Sa atin, ang problema pa rin CCTV. Ako, ako ha, sana, sana lang ha, magkaroon na PNP chip. Ang isa sa nang ano natin, alam nyo kung ano maganda. Para mawala na yung mga issue-issue. Grace May Gara. Oy, maraming salamat po pala sa mga nagpapakulay dahil sa inyo nabubuhay ang channel na ito. Kung hindi po dahil sa inyo eh eh talaga hong tayong mga independent vlogger ay eh, hindi na ho kailangan uh, magpa-recruit kay Cash Janet. 'Di ba? Hindi, alam nyo, maganda ito sinabi ni PNP Chief. Alam nyo kung bakit po? Kasi, isa yung pinaka-importante sa talaha talaga ay yung technology. Technology ang problema eh. Alam mo itong mga kriminal natin, grabe ho talaga sila. Ewan ko kung paano nila ginagawa, pero bakit ang bilis nila pagdating sa technology? Pansinin ninyo ah. Di ba nagkaroon na tayo, nagkaroon na tayo ng reklamo dyan, yung mga spam-spam? Yung, hindi yung kinakaya na spam ha. Yung spam sa cellphone mo, yung mga nagtetext. Nagkaroon na, sabi nila, mababawasan daw pagka nagkaroon ng... Uh, Uh, SIM card registration. Nabawasan ba? <laughs> eh, lintik yan. Araw-araw ako iniimbitahan yung A-Casino ba? Ano ba yung A-Casino na yan? Oy, makalintik kayo dyan sa casino na yan. Yung A-Casino? Yung kay... Ano yan, di ba? Yan yung kay na? Ha? Kayo mga A-Casino kayo, lagi nyo ako iniimbitahan na makisali sa inyo. Hoy! Tigil-tigilan nyo nga yung text nyo. Hindi porket nandiyan si iba Maakit nyo ako, ha? Huwag ganun. Kung gusto nyo, ipatext nyo sa akin si Ibana. Mag-usap kami. Hindi, anyway, alam mo, PNP chip maganda talaga. Ito, komento ko lang. Oh. PNP chip, sana maganda yung body cam. Yun talaga importante. Para mawala yung duda, lalo na yung pag nag-serve ng warrant. 'di ba? Nagkakabarilan diyan eh serving ng warrant. Akita naman natin 'yan nangyari sa Kalookan ba 'yon yung uh, nabintangan tapos at the same time yung uh, pagtatanim kasi yan ang lagi eh. alam nyo, PNP chief sigurado po ako alam na alam niyan. Kasi marami ho tayong kilalang ganyan. Meron din naman may, meron talaga nung panahon ni Pangulong Duterte. The, the, war on drugs is not perfect. Talaga namang meron talaga mga tiwaling pulis noon na nagtatanim doon sa mga kaaway nila or di kaya doon sa kanilang mga runner. Kasi yung mga pulis doon may mga runner din involved din sa droga eh. So yung mga runner nila, tinataniman nila tapos babarin nila, papatay na nila bago pa sila isuplong. Ganun na nangyari. Kaya alam nyo, maganda PNP chip. Yung, ewan ko ha, sana po yung fulfillment na magkaroon talaga ng body cam, ang laking tulong nun eh. Sa Amerika, ang dami kong pinanunod na ganyan eh. Sa Amerika, yung yung mga pinapara ng mga pulis na ano tapos uh, dahil siya naka bodycam marami sa kanila natatanggal sa serbisyo bakit nakikita na uh, balasubas yung ano yung yung mga pulis di ba sana magkaroon ng ano eh ng uh, ganong klasing yung confidence ba ng mga tao ha, pag pinara kami ng pulis pag walang bodycam kaduda-duda na yan di ba? Dapat walang makikipag-interact na pulis o manghuhuli na pulis o di kaya papara na pulis na walang suot na body cam. Tandaan nyo, PNP Chief, kayo ay dating direktor ng HPG. Hinahangaan kayo sa pagiging istrikto nyo sa HPG. Eh, di ba ho, alam mo naman natin, marami ho dyan yung mga... Hindi, alam mo, ako ah, yan nga yung warning sa akin ng ano eh, yung kasi meron akong inatinan na on safety course mga ganyan ganyan Ang isa daw sa mga delikado ay yung mga bogus na checkpoint Kasi it looks legit pero in reality bogus Tapos doon na nagkakaratratan Lalo na yung merong pinagpaplanuhan. Kasi hindi naman natin alam kung yung uniporme na yun, legal o hindi. Di ba? Hindi naman natin masasabi. Oh. Eh, ang bilis lang ilatag niyan. Oh. Abangan ka lang, di ba? Oh. oh. Tapos siyempre, ikaw, kumpiyansa ka, may pulis. Oh. Pinara ka, alam naman takbuhan mo, baka bariling ka, di ba? So, mabuti pang uh, tumigil ka. Oh. Open target ka na kagad nun. tigil mo, tapos sabay pagbukas mo, na, prrr, patay ka na kagad nun. O, sa province na, kaya nga eh, dapat, PNP chip, since HPG kayo, alam nyo yan, eh, dapat may camera. Pag walang camera, wag titigil ang motorista. Kasi ibig sabihin nun, ah, may plano. Para makita mo kaagad na, for safety ng mga Pilipino yun, magkaroon ka ng confidence. Ah. Ay, may camera to. Legit to. Kasi yung camera na yun, hindi nabubura yun eh. Hindi katulad ng mga GoPro-Gopro, hindi nabubura yun yung camera na yon talaga naka-on na yan. Pagkatapos mo, ilalapag mo yan sa parang base niya, doon lang magda-download yung video. O, tas at ilalagay mo na naman, di ba? Ayan, napaka-importante. Sir, more than na... Uh, kasi sabi niyo mahal yung ano eh. Pag uh, ano, sana ho, mahiling nyo sa Congress o di kaya sa Senate na magkaroon talaga ng body cam ang mga ano. Kasi, kasi may balita ako noon na overpriced yung body cam. Eh. Eh sana this time hindi na ma-overprice. At the long end. Tiniyak din ni Marvill na wala munang balasahan sa hanay ng PNP. Ito maganda, maganda to. Maganda to sinabi Pero niya Pero mas dito. hihikitan daw niya ang pagpataw ng parusa sa mga pasaway na opisyal at pulis. Wala rin daw siyang babaguin sa kampanya laban sa droga. Pero git maganda yung sinabi niyang walang balasahan. Kasi oh, alam mo yan ang lagi nangyayari. Sa, ano, yan ang reklamo kadalasan ng mga tao sa sa PNP. Kung sino yung pinaupong PNP chief, ah, bala na yan. Lahat na yan. Lahat ng bata, lahat ng tropa ng PNP chief, ilalagay sa posisyon. So, yung mga, mga trabaho na supposedly nape eh, dahil sa pag-alis ng bago, eh, ang bilis sumagpalit niyan. Actually, ito lang mga nakaraan medyo matagal eh. Kasi, di ba, in si, si yung ating huling PNP chief. In-extend yun eh. Ito, balita ko hanggang 2025 pa ito. So, ibig sabihin, matagal-tagal. Maganda sana anak continuity. Kaya lang, PNP chip. Ako, nananawagan, ha? Ang tagal naman po ng ano, mga kaganapan niya sa FEO. Hindi, ito, walang biro to. Ma mismo experience ko na. More than one month na binili yung baril. Wala pa rin hanggang ngayon. Hindi, may kaibigan ako. May kaibigan ako. Hindi, ako yon Hindi ako yon May kaibigan ako bumili. One month may na. magtutuman two, two months na ata. Hanggang ngayon, wala pa yung lisensya nung baril. Eh, lahat naman po, legal li yung dokumento na sinagmit dyan. Hanggang ngayon, wala pa din. Ano nang nangyayari? Sir? Talaga bang uh, dinidisarmahan na yung mga sibilya? Di ba? Oh. Sana oh, sana lang eh, maano ma maayos na po kagad yan kasi mukhang nangyari nung nalaman na magkakapalitan na, ah, parang ipinending lahat ng trabaho. Eh sana ngayon since bago na ang upo nyo, sana sir maayos niyo yun na yung ano, yung FEO medyo antagal ng mga proseso. Kaya, hindi kailangan ipangalandakan na may drug war. Basta tuloy lang daw sila sa pagtugis sa mga nagtutulak ng droga. I don't want to say na may uh, drug war. You know, it, kuno parang gera na naman kami. Wala naman po kailangan na uh, ipupuna all out. Ko. Eh, yun na po yung trabaho namin eh. Ayun nga, maganda. Gawin na lang, sir. <laughs> hindi, tama naman yun. Tama naman yung sinabi. Di ba yun yung sinabi ni Baste eh? Ah, tama naman yung sinabi ni PNP Chief. <laughs> Oh, eh trabaho naman talaga nila 'yun. Eh, sa actually, yung sinasabi nga ni Baste, hindi naman nakadirek sa kanila 'yun eh. Nag-overreact lang yung mga praning. Alam mo yung mga praning, di ba? Sabi ko nga kay ano, kay Baste, ay kay Mayor Baste, sabi ko, eh talagang ganoon, Mayor Baste, pagka praning. Alam mo yung mga praning, yung mga sabog, di ba? Nang maano man lang 'yan eh. Oh, may kumakatok. May pulis, itok kang. Yung pala may dagalang namin sa praningi. gano na mga praningi. Yeah, may meron ng kumalam pa oh, merong raid, may raid. Hindi, yung misis mo lang yung nagdadabog. Kasi sabog ka na naman daw. O, oh, gano'n lang, mga praning. Eh, maraming mga, ano, mga praning na nagreak. Lalo na yung mga, mga, mga bagang-vlogger. Galit na galit kay Basti, mga bagang-vlogger. Papakalanan ko pa ba yun? Yung mga gano'n na yung mukha. <laughs> Hindi ko alam kung bangag yun o no, chupaero lang talaga yun. Gano'n mukha eh. <laughs> Kulang pa siyang ipin. Hindi, alam mo, syempre, na ano, al, alam mo, maraming ano, ito, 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 walang biro ito. Maraming na doon sa tokhang. Kasi marami doon sa mga kaibigan nila, nahuli. Oo, oh, marami doon tumigil. Yung iba nahuli nga eh. Bumait nga eh. Nung nahuli, bilang bumait. Tapos, ang ngayon nawala na yung tukhang, sumama na naman ng ugali. Hindi ko alam kung sino yun eh. Di ba? Dati bumait na yun, nahuli yan eh. Tapos nung uh, ano, sumama na naman yung ugali, Naging demonyo na naman. Ano <laughs> sabi niya? <laughs> ah, ang, ang ano namin, ang wala nang tokhang, wala nang tokhang. Para para wala kaming bangag. Ah, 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 ah. <laughs> <laughs> diba? Kilala niya yung kusino? Ah, huwag yun ang pangalanan, ha? anyway, iyan eh, na nga yung sinasabi ng ating PNP chief. Hindi naman na kailangan mag-declare ng war on drugs sa trabaho nila yan. Yes sir, PNP chief! Suportado po kayo ng taong bayan! Ipatupad nyo yung uh, war on drugs na tuloy-tuloy lang. Although hindi niya tinawag na war on drugs, pero dahil ang drugs ay isang uh, criminal act, eh tuloy-tuloy lang o trabaho ho ng um, ating kapulisan yan. At sabi nga ni Baste, hindi naman naka, yung kanilang yung kanya sinabi ay hindi naman nakatuon sa pulis. Sabi niya nga, papatani, papatayin ko kayo. Ako papatay. Hindi ko naman inuto sa pulisyon. yun. E napraning. Kaya tuloy may napatay, di ba? may pinatay na may napatay during operation. Pito yun. Alam mo, utak ni Basti. Sabi ko nga eh. Kasi may namatay. Oh, tapos, I think yung pitong pulis tinanggal sa serbisyo. Sabi niya, oh, nagtataka nga siya eh, bakit tinanggal yun eh. Sinabi ko, wala naman ako inutusang pulis. Ang sinasabi ko, ako ang papatay, hindi sila. Bakit nila tinanggal yung pulis? Diba? Ayan ang... ang eh, uh... Eto, sabi nito isa, oh, tapang, oh, tapang tao. Banat bay! Naniniwala ka ba sa nilabas ni Maari Sagot, banat bay! Dalawang oras sa tayo nag-uusap dito tungkol dyan. Tapos tatanong mo kung naniniwala ako sa ano ni Maharlika. Ano ba? Uulitin ko na naman? I-rewind mo na lang! Alam mo, may matawag sa mga ganyan eh, yung, uh, ano, yung mga classmate mo, na biglang magtatanong sa kalagit na ng discussion, pumasok ka kasi na maaga. Late ka na pumasok, tapos bigla kang bida, -bida. Di ba? Alam mo, pagka ikaw, late ka na nga pumasok, huwag kang bida-bida. Maging on time ka. Kasi ka lang ano. Bira. Doon pa lang kanina sa live natin sa SMNI, pinag-usapan na natin yan. Tapos dito, hihirit ka na naman, pinag-usapan na nga natin. Tatapos na dalawang oras so Oh. 2 hours and 30, almost 30 minutes na. Tulog mo na yan! Late ka na dumating, demanding ka pa. Sabi ni Ian, correct. eh, Minsan kasi, alam mo, ito, ano na yan, kertisi na yan sa buhay. Kertisi na natin sa buhay yan. Pag ikaw late ka na nga dumating dun sa, sa eskwelahan mo, halimbawa, sa classroom mo, late ka na nga dumating, huwag ka nang bidabida. Di ba? Pagpasensyaan mo na. Oh, sige na nga, pasensya na. Ito! Ano pa pag-usapan natin? Ay, nako. Oh, ito, ito, ito. Ah. Nagkainitan ang ilang tauhan ng MMDA at ilang motorista sa clearing operation sa Maynila. Halos na tumpo ang natikitan at meron ding nahatak na sasakyan. Nasa frontline na balitang yan, si Gerard de la Peña. Humarang pang motoristang ito sa tow truck ng MMDA sa bahagi ng Men Lopez Boulevard o Road sa Maynila kanina. Ang kanyang as... Antay pur kayo. Antay pur. Antay pur. Ano naman ang mga bira-bira ng mga ano diyan, mga pasaway. Antay pur. Galit na galit ng mabatak sa clearing operation ang kanilang tricycle na nakahamba lang sa kalsada. Nagkainitan din ng MMDA at ang mga katiwala ng truck na ito ng tiketan dahil sa illegal parking. Mamadali lang ho kasi kayo. Oh, kayo? Ikakabit lang ho yung baterya eh, sir. ito po kasi yan bawal po kasi kayo mag, pag nakabalandra ang kotse sabi ko sa inyo kanina pakialis ba? Diba? ticket lang yan ito nga, oh, oh. ang problema ito, po uh, sir, oh, ito, uh, ano? uh, po pakinggan uh, mo. Uh, uh, ang problema uh, mo, uh, hindi po pwede ang illegally parked na sasakyan aalisin ng ditulak okay. kailan na po namin tinulak dahil na surprise po kami Nasita rin ang government vehicle na ito na ginawang talyarang bangketa kung saan ito kinukumpuni sunod-sunod na kotse pa ang natiketan at binata dahil sa illegal parking. Pati mga motorsiklo, hindi nakaligtas sa panguhuli ng MMDA. Ang rider na ito, may angkas na walang helmet. Wala rin palang lisensya ang driver, kaya may impound na kanyang motorsiklo. Hinahit na yung MMDA, halos <laughs> tatlong pong ang natiketan habang labing isang tinunilang nilang sasakyan. Target daw talaga nila ang mga pasaway sa Road 10. It connects not only in Manila but also it goes to Navotas. Alam nyo, masyado nyo ini-stress tong uh, bagong boss ng MMDA. Dati si, si ano, di ba? Si, ano ba yun? Si, ano pangalan Si Bong Briha ang ini-stress nyo. Ito naman ngayon, ang bilis na stress so na Tingnan nyo yung ulo. Joke <laughs> lang po. Endong. Kade, kalbo lang din po ako, sir. Alam ko yan, alam ko yan, sir. Alam mo bakit ako nakalbong ganito? Ito, ito, ito. Ba ay, bakit ako nakalbong ganyan? Ha? <laughs> Hindi kasi na-stress ako sa, ano, sa trabaho ko eh. Sa mga kagasin. <laughs> ay nagkaganto-ganto ako noon, eh. Alam nyo ba dati long hair ako? Ay, ay, maniwala kayo. Nung high school ako, long hair ako noon, eh. Tapos, giba, alam nyo yung kumanta no, anong pake mo? Ink, ink, sa long hair ko. Ink, In ano namin yun eh, mga taga taga eh. Kasi noon, pinauso ko yun ng long hair, long hair. oo as in long hair ako noon. Isipin mo ha, natatago ko yun, naka-ponytail ako ha. High school ako nito ha, naka-ponytail ako, gano'n. Ay, tapos, may, as in meron akong ganun dyan, no? Oh. Long hair ako. Alam mo, sayang nga lang kasi, alam mo, nakakairita, no? Ang swerte nyo talaga mga pinanganak ngayong panahon na ito. At least may cellphone, may may ano, may picture-picture kayo. Di ba? Nakakaingit 'yun, ha? May picture. Wala ako makitang picture na gano'n. Eh. Tapos, alam mo nung no, mula nung nag-manage ako ng Mocha Girls, ganyan ako. Nakaka-stress ko kasi mga kababai oh, kay alam mo, eto walang biro ito. Kaya ako na, eto appealing ko kaya ako naging single na, na, na ako sa mga kababaihan. Malalang biro. Dahil siyempre, bantakin mo. Lalo na, no, na araw-araw ko silang kasama, no? Kasi in, araw-araw kasama. Akala na iba, swerte mo, banat Bay. Kasama mo mo ka, guys. Araw-araw. Na-stress ako. Sa sobrang na-stress ako na... Na ano ako, na-trauma na ako. Parang ayoko na ng babae. Parang gusto ko naman lalaki. Atalay, atalay, atalay talay, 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 talay. Kumalabon. So, napaka-busy po nitong highway na to in which most of the cars or most of the trucks that are passing through here are carrying commodities or mga essential goods po natin na galing po sa mga pier. So, it is a must no, to ensure that the roads are clear all the time para kahit papaano hindi po maantala ang mga deliveries ng ating mga cargos. Bukod sa mga nakahambalang sa kalsada, naaalarma rin ang MMDA sa mga hindi sumusunod sa batas trapiko. Sa viral video na ito, kitang tumatawid pa rin sa intersection sa Pasig ang mga motorsiklo kahit nakapula ang stoplight. Bakit ba? Di ba suggestion lang yung stoplight? Hindi naman talaga totoo yan eh. Ang ibig sabihin lang yung stoplight, ano lang yan, oh. Hinto ka para hindi delikado. Tapos pagka uh, wala na, pwede ka na mag-go. Di ba yan ang ibig sabihin ng red, light, red light? Di diba, yun? Oh. Uh, Hawak ng Pasig LGU ang pagmamando ng traffic sa lugar. May paalala naman ang MMDA. Diyan po nagkakaroon ng malaking aksidente. Uh, we have to keep in mind, no? we have to be considerate not only of ourselves, but also be considerate of the entire motoring public. Nagbabalita mula sa frontline, Gerard de la Peña. N alam mo kung bakit problema? Ako, eto ah, seryoso na ito, seryosong komento ko. Masyado na tayong marami. Dapat talaga tsk. Ako, ako ah, eh, ito et, et, et eto talagang advocacy ko. Ha? Ah? Alam kong maraming tulongges na meron din talaga mga tulongges na MMDA, pero alam nyo, marami humatitin ujan. Ang gusto ko talaga, pag, na, pag ako talaga, ilalabi ko talaga kayo na madagdagan kayo ng, ano, ng budget. Dapat madagdagan kayo ng tao kasi kulang talaga sila dyan eh. Sobrang kulang. Alam mo, minsan nga, magtataka kayo bakit may mga ganyang, minsan yung nakatambay na lang na MMDA. Alam nyo kung bakit? Overwork na sila eh. Sa dami ng sasakyan, sa dami ng kalsadang minamando nila, Pagod na pagod na yung mga yan tapos marami pa dyan underpaid, kulang pa sa sa, sa benefits. Sa so, totoo lang ha, pero at the same time, yung korte naman natin, dinagdagan sila ng dinagdagan ng trabaho. Bakit kanyo? Tinanggal sa LGU eh. Alam nyo ba na kailangan ang LGU magpatupad ng ng uh, single ticketing, hindi sila pwedeng manghuli nang hindi sila uh, ginagawang o dinedeputize? So, instead na nakatulong, nalo silang na, nabawasan. Ibig sabihin, konti na lang ang nakakapanghuli. MMDA na lang. Tapos yung budget, nandun lahat sa ayuda. Hindi, <laughs> wala biro. Ah. Kaya nga minsan nakakainis. Eh. Kasi parang wala sa prioridad. itong budget natin, allocation eh. Ano ba mas importante? Yung mga tamad na kailangan bigyan ng ayuda? O yung mga nagtatrabaho na dagdagan ng ng uh, sahod. Uh, kasi banat bai, yung mga tamad na nag uh, kailangan bigyan ng ayuda para bumoto. Yung mga nagtatrabaho, pag dinagdagan mo lang yan, isang boto pa rin yan eh. Tama mali. Di ba? Common sense naman ba, bay? Pag nagdagdag ba kami sa MMDA ng budget at nagdagdag ng tao, madadagdagan ba boto namin? Hindi. E paano kung nagdagdag kami ng ayuda sa mga may hirap, madadagdagan ba boto namin? Oo. Uy, yun naman pala eh. Oy, ah, ah, al alam mo na, sagot. Ah, ganun ba? Okay. Ay, naku. Anyway, ganun lang mo naman talaga ang ano ang uh, ang buhay natin kung ano yung makakadagdag boto sa mga congressman, doon sila. kaya uh, yung pinakalugi ang middle class, oo nga eh, yun talaga, totoo 'yan. Ang maganda niyan, wag na kayo lumabas. Ah, uh, walang nang lalabas ng bahay. Doon na lang kayo sa bahay ninyo at uh, manahimik tayo lahat. Walang magtatrabaho, magbigay, magantay na lang tayo ng ayuda. Di ba? <laughs> Hindi, totoo. Oh, yan, yan ang gusto nilang mangyari. Mag-antay na lang tayo ng ayuda. E, eh, yun naman, doon naman nila tayo sinanay. Ayuda, ayuda, ayuda. O oh, sige, antay na lang kami na ayuda. Huwag na tayo magtrabaho. Anyway, traffic naman eh. oh, diba? oh yun na lang. anyway, o oh, ito. Para sa, oh, oy, tapos na bala. 2 hours and 30 minutes na to. Maraming maraming salamat po. Iwanan ko po kayo nito. At sana pagpalaan po tayo ng ating Panginoon sa pag-iwan nitong uh, video na ito. Maraming maraming salamat. God bless. Ha? Bukas uli, may live tayo. Tapos Thursday uli, may SMNI. Tapos sa gabi uli, live. Kayod lang ng kayod. Oh, tuloy. Maraming salamat po. God bless everyone. Bye-bye. Maraming dahilan ng tao kung bakit tinatanggihan na si Jesus. Ang isa ay iniisip nila na hindi pa sila ready. Kung hindi ko pa kaya isuko itong mga bagay na ito pag lumapit kay Jesus, kailangan ko na muna tanggalin ito lahat. Ang totoo niyan, walang taong naliligo bago maligo. Ibig sabihin, lumalapit ka kay Jesus hindi dahil malinis ka na. Lumalapit ka dahil alam mo yung karumihan mo at kailangan mo si Jesus. Ibang tao naman ayaw lumapit kasi parang hindi sila naniniwala na sapat na yung ginawa ni Jesus. Ang totoo niyan, sabi ng Lord, wala ka na maidadagdag pa. Dahil bayad na niya lahat eh. Ang kailangan mo na lang, manumbalik ka sa kanya at aminin na siya yung hari. You must come to me in my terms, not yours. Kasi ako ang Diyos.